pagtawid-tawid ng mga bata ko na kasama ninyo, ay hawakan po ninyo, baka po kasi sila ay masaktan. No po kasi, kaya mo mag-exhibition na po sa inyong tindalan. Mala patron, bawat sitio, tauliya pong dili, ikakatamo pong patron ng pagselebrahan nga ni Nuestra Señora de la Divina Pastora. At dahil musikus na po, dahil bawat sitio, kaya gulot na po, dahil karela patron, karela po magpwesto. Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nagkakatamo pong judges. Yes. Batlangan po kayong malaw ta lugar. Actually, Pero nandun pong ilog na laking kumbento, lalawin nila. So, sabi ni lialiwala po profession. Lialiwalang lugar. Ay, sorry po, Sir Santi. Nakalimutan namin, nagkakapampangan kami. Meron talaga palang Tagalog dito. Oo. Kaya magtatagalog na tayo. Sige, kahit Ayan. mahirap, magtagalog tayo. Nakita ko kasi si Sir Santi, sabi niya sa akin, nakakunot na yung noo. So, ibig sabihin lang, nahihirapan na siyang umintindi. no problem, kahit, Ayan. kahit mairap, maiirapan tayo. Oo, kahit maiirapan po kami. Okay, Tagalog tayo Mananagalog yun. po kami. Ayan. So, ready na po, no? Kahit po mairap. No, hindi, joke lang po. Kahit mahirap, sige, magtatagalog po tayo para maiintindihan po tayo ng ating mga bisit. And I believe, tapos na po yata Ready na? sila mag-prepare. Ready na po sila. Ready na ba kayo? Gusto nyo na bang makita yung ating mga street dancers? Palakpak naman ang malakas yun! Alam nyo po, hindi basta preparasyon ang ginawa ng mga to, no? Bali ang ating po mga kalahok ngayon ay 3 barangay, no? Inuulit po namin. Meron sa barangay Balukok, no? High school and elementary. Yes. Meron tayong galing sa barangay Kalantipe, high school and elementary, and meron tayo, madam, galing sa barangay Concepcion. Ayan, yun yung tinatawag nating junior and senior division. Junior and senior division. Ayan. Ang nakikita po natin ngayon ay mga junior muna. Junior muna. Ayan. So, tingnan po natin ngayon ang ating mga... Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. So, syempre, simulan na po natin. Ready na sila para sa ating prejudging ng junior division. So, simulan po natin. Salubungin natin ang barangay Balukok! Hey! Palapakan naman po natin. Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Ang aking grasya, huwag na ginawalya. Ang susanang mo, dahil mo kami kailangan. Okay, kami sa tulong ng maliit na punusan. Bigyan ka kami ng tulong ng Diyos para sa tulong. Oras ng kasakitan, alam niyo may pangsawakan. Hindi kami po nakabiyayan, malayo po ang isyan. Kung kung papaglagay, o kung saan ang palagay, pamilit niya po malili, kung halaling matuli. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora.
Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora para Nuestra Señora para Nuestra Señora para Nuestra Señora. Sa mga audience po natin, pwede na po tayong pumalakpak, pero yung pagkaan po natin, ibigay po natin sa ating next performer. Alright, so that's Maluko! Malakpakan naman po natin sila. Yan, talagang hindi nila ininda yung init. Yes, inuulit po namin sa mga audience po natin. Abangan na lang po natin silang dumadaan at hintayin po natin. Mamaya, makikita po natin ng buong-buo ang performance nila. Pero sa ngayon, stay put muna po tayo sa ating mga pwesto kung nasan tayo nakatayo. Siguro mamaya, pagka pumasok tayo gusto manood, pwede tumingin. Pero, pagpasok naman po ng susunod na kalahok, ay tatapot po tayo, bigyan natin ng daan, okay? Yan, sige. So next, ready na po yung mga judges po natin? Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora. Okay, ready na! Next performer natin. Next performer natin ay Barangay Concepcion! La Divina Pastora, Nuestra Señora de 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 la Divina Pastora. Nuestra Señora para Nuestra Señora para Nuestra Señora para Nuestra Señora para Ang aking grasya, pagwang nabigyan Maria, ang susanap mo, dahil bukang bigay. Nuestra Señora, la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora, la Divina Pastora. Nuestra Señora, para Nuestra Señora, para Nuestra Señora, para Nuestra Señora, para Ang aking grasya, pagwang nabigyan Maria, ang susanap mo, dahil bukang bigay. Okay, ano ba tulong ng may pinunusan? Ibigay mo palingin, tulong mo Diyos para sa oras ng kasakitan, alam niyo may pangsawakan, kaya kami kung kamiyayan, palayo kung ang isyan. Kung kayo kung papaglagay, o kung saan ang pamagay, ang may pumalili, kung nalang matuloy.
Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, hermana de mi Nuestra Señora, hermana de mi Nuestra Señora, hermana de mi Santa Maria, hermana de mi Tuhan Kristus, hermana de mi Turing malilili, hermana de mi Turing malabos, hermana de mi Turing medilunde, hermana de mi Turing sanandal, hermana de mi Turing malali, hermana de mi Turing elamala, hermana de mi Turing meolila, hermana de mi Turing meonato, hermana de mi Turing kamayaman, hermana de mi Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Palakpakan po natin ang Barangay Concepcion. Yes. Andiyan ba yung taga Barangay Concepcion? Palakpakan naman dyan, Barangay Concepcion! Sabi oh. Kaway-kaway, may kasama sigawan! At naman ang marami yan. Yan, nakita ko nga sila. Talagang fully supported. Pagka malapit na matapos yung kalsada dito sa ating bypass road. Mas mabilis ang Mas marami, diba? access. Kahit maglakad lang, makakarating dito. Alright, hindi na sila makapaghintay. Na! Next natin, last na pala natin yan sa Junior Division. So let's welcome Barangay Kalantipe! Señora, la Divina Pastora, Nuestra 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 Señora, la Divina Pastora. Nuestra Señora, Padre de mi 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 Ang aking grasya, pagwan na rin Maria, ang Jesus anak mo, dahil bukang bigaya. Nuestra Señora, la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora, la Divina Pastora. Nuestra Señora, Padre de mi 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 Ang aking grasya, pagwan na rin Maria, ang Jesus anak mo, dahil bukang bigaya. Okay, kami patuloy ng pahirap yung lulusan. Hindi kami kapag-ibig, tulong ng Diyos para sa Oras ng kasakitan, alam niyo kayo kung sawakan. Kaya kami kung kabiyayan, palayo kung maliit na. Hindi kong mapaglatay, o kung saan ang panagay. Pamilya kong malili, kung halaling matuli. Nuestra Señora, de la Divina Pastora, Nuestra Señora, de la Divina Pastora, Nuestra Señora, de la Divina Pastora, Nuestra Señora, de la Divina Pastora. Nuestra Señora, hermana de mi Nuestra Señora, hermana de mi Nuestra Señora, hermana de mi Santa Maria, hermana de mi Tuhan Kristus, hermana de mi Turing malilili, hermana de mi Turing malabos, hermana de mi Turing medilunde, hermana de mi Tuhan sanandal, hermana de mi Turing malali, hermana de mi Turing elamala,
Madam, Bibingka Festival, ang nakasangkagan dyan, Barangay Calantingan, Barangay Concepcion, kasama ang Barangay Balukok. Yes, syempre, pinagtutulungan yan. And, Pinagtutulungan. sabi nga natin kanina, yan ay mga junior division. Ito na, junior na Napawaw tayo sa mga junior na yung mga division. senior kaya. Yes, ano naman kaya? Mga Ang junior pa lang. Junior pa lang yan, ha? To the highest level na yung energy. Ito na. Tingnan naman natin ngayon sa ating senior division. Simulan natin sa Barangay Calantite! Hey! Palakpak naman dyan, mga Barangay Calantite! La Divina Pastora, Nuestra Señora, la Divina Pastora, Nuestra Señora, la Divina Pastora, Nasa junior division na po tayo. Senior. Ay, senior division. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Ang kaking kasya, huwag na pinawaya. Ang susanang mo, dahil mo kami kaya. Okay, ano ba tulong ng pwede ulunod? Yan, palakpak natin, Barangay Calantite! Nuestra Señora, la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora, la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Ang kaking kasya, huwag na pinawaya. Ang susanang mo, dahil mo kami kaya. Okay, ano ba tulong ng pwede ululusan? Hindi kami kakalimutan, tulong ng Diyos para susunod. Ang oras ng kasakitan, alam niyo may pangsawakan. Kaya kami kung kabiyayan, palayo kung malis na. Hindi kong mamaglagay, kung saan ang palagay. Pamitin kong malili, kung halalim matuloy. Nuestra Señora, la Divina Pastora, Nuestra Señora, la Divina Pastora, Nuestra Señora, la Divina Pastora, Nuestra Señora, la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Santa Maria, panalangin mo kami. Tumang Kristo, panalangin mo kami. Turing maliliit, panalangin mo kami. Turing malabos, panalangin mo kami. Turing hindi, panalangin mo kami. Turing sandan, panalangin mo kami. Turing maliliit, panalangin mo kami. Turing malalag, panalangin mo kami. Turing meulito, panalangin mo kami. Panalangin mo kami. Ganda ng view. Pakita ng mga video mamaya, ha? Konti pa lang yan sa mga pinractice nila. Pero syempre, para hindi na tayo mabitin sa mga senior division natin, let's welcome Barangay Balukok! Palakpakan po natin, Barangay Balukok. Nuestra Señora, la Divina Pastora, Yan yung kayo taga Barangay Balukok. Palakpak naman kayo dyan! la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Ang kaking kasya, huwag na pinawaya. Ang susanang mo, dahil mo kami kaya. Okay, ano ba tulong ng pwede ulunod?
Señora, la divina pastora, Nuestra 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 Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil. Ang aking grasya, huwag na rin Maria, ang Jesus anak mo, dahil mo kami kaya. Kung sino ang tulong ng maliit yung lulusan, bigay mo kami ng tulong ng Diyos na susunod. Oras ng kasakitan, alam niyo may pangsawakan, kaya kami kung kabiyayan, palayo kung may misyonan. Hindi kong mapaglatay, kung saan ang palagay, pamilya ko malili, kung halalim matuli. Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil. Santa Maria, Padre Inútil, Dumang Cristo, Padre Inútil, During malililit, Padre Inútil, During malabos, Padre Inútil, During medihunde, Padre Inútil, During sanandal, Padre Inútil, During mandali, Padre Inútil, During elang malag, Padre Inútil, During meulila, Padre Inútil, During melgato, Padre Inútil, During kakayaman, Padre Inútil. Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, Padre Inútil, Padre Inútil, Padre Inútil, Padre Inútil. Alright! That's it! Barangay Baluko. Barangay Balukos, siyempre. At bago natin itawagin yung susunod na kalaupo natin, ay gusto po natin i-acknowledge yung tao na to. Kung si Vice Mayor Peter, taon-taon na nandito sa Bibingka Festival and Street Yes. Dancing, itong tao na to. Hindi rin siya nakawala. Siyempre naman, araw-araw, gabi-gabi, yung panahon niya. Operasyon pa lang, nandito na. Palakpakan po natin, i-acknowledge natin. Reverend Father Amon Joel Laksina. Come on, talagang salamat. Lord, Laksina. Opo. Ay, kasunod. Ito na, final na to. Panguli na po ito. Yes, last but not the least. So, para sa ating senior division, let's make a way for Barangay Concepcion! Señora, la divina pastora, Nandiyan pa ba yung Barangay Concepcion? divina pastora, Ayun, buhay na buhay. Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil, Nuestra Señora, Padre Inútil. Ang aking grasya, huwag na rin Maria, ang Jesus anak mo, dahil mo kami kaya. Kung sino ang tulong ng maliit yung lulusan, bigay mo kami ng tulong ng Diyos na susunod.
Señora, la divina pastora, Nuestra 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 Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, Padre de Nuestra Señora, Padre de Nuestra Señora, Padre de Nuestra Señora, Padre Ang aking grasya, Juan Maria Maria, ang Jesus anak mo, dahil mo kami kaya. Okay, kami pagtulungan, may pinulungan, may kami kapalimutan, tulong ng Diyos para sa oras ng kasakitan, alam niyo may pangsawakan, hindi kami kung kabiyayan, palayo kung manisyan. Kung kailang papaglagay, o kung saan ang palagay, ang minit po manlili, kung halaling matuloy. Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, Nuestra Señora, Nuestra Señora, Santa Maria, manalangin mo kami. Tumang Kristo, manalangin mo kami. Turing maliliit, manalangin mo kami. Turing malabos, manalangin mo kami. Turing hindi, manalangin mo kami. Tulang sa nandal, manalangin mo kami. Turing malali, manalangin mo kami. Turing elang malag, manalangin mo kami. Turing neulila, manalangin mo kami. Turing melgato, manalangin mo kami. Turing kamayaman, manalangin mo kami. Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora, Nuestra Señora. Maraming salamat po. Yan, patikim pa lang yan. Patigip pa lang yan. No? Mamaya-maya pag kuha na sila ng kanilang buwelo at natapos na tayo sa ating inaabangang Bibinta Festival, ay talagang makikita na natin yung 100% no, na Mamaya yan. prepare nila. Alam mo, sabi ng isang judge kanina, kahit eka, nagsisigipin ako, pero nagaganda, ang gagaling, sabi niya, Yes, nagaganda daw sila. pinagandaan. May Palakpakan hihirapan po ng natin ang ating mga judges! Nuestra Señora, la divina Ayan, sana po, sabi na po, ang ating mga hinihintay. Opo, Yung kanina. mga patron ng bawat sitio, madam. Yes, kanina ang inihintay natin yung mga street dancers natin. Yes. Pero, syempre ngayon, ang hihintayin o aabangan naman natin ang pagpasok ng mga patron ng bawat sitio at ng barangay. Ayan, sana po, request lang po natin. Kanina sumasayaw lang yung mga street dancer. Ngayon po, pwede po tayong sumayaw lahat upang may pakita po natin at naman ang kinig ng ating pagmamahal sa ating mga patron na bawat sitio. Okay? Sasabayan tayo ng mga banda ng mga musiko na bawat sitio ay mayroon. Si Among Elmer at saka si Among Joel, sabi niya po. Yan. Ay, sinabi mo ba si Abong Elmer talagang pambato sa sayawan? Oo, nakita ko nun. Hindi lang kami lang ako. Diba? Talagang para yata yung Okay, tawagin na po natin. Alright! Simulan na natin ang ating patron ng Sitio Kalambite! Divina Pastora. Divina Pastora! Music. Yan, sayo po tayo. Palakpakan po natin. Sabay palakpak. Nuestra Señora, la divina Yes. pastora, Nuestra Señora, Ano pangatala mo? Divina Pastora! la divina pastora, Nuestra Señora, la Barangay, Sitio Kalambite. Nuestra Señora, manalangin mo kami. Nuestra Señora, manalangin mo kami. Nuestra Señora, manalangin Yan, mo kasunod kami. naman natin! Señora, manalangin mo Kasunod naman natin ang
Signora della Divina Pastora, Nuestra Señora Natin is Sitio Kaingin, San Jose! Señora, Nuestra Señora, Hanalalimutangi, Nuestra Señora, Hanalalimutangi. Santa Maria, Hanalalimutangi, Tumang Kristo, Hanalalimutangi, Puring Malililig, Next, Sitio Dungan, welcome natin, San Juan del Dios! Palakpakan po natin. Tunaring sanunal, Hanalalimutangi, Puring Malililig, Hanalalimutangi, Puring Elang Mahalag, Palakpakan naman kayo. Puring Melila, Hanalalimutangi, Puring Melungado, Hanalalimutangi, Puring Kamayaman, Hanalalimutangi. Siyempre, magpapahuli ba naman ang Sitio Banag? Immaculada Concepcion! Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Yan, so maraming salamat po sa mga FPC, ng CPC, bawat sitios. CPC, maraming salamat po. Yan, sunod na namin ang Sitio Cabiobakal, ang kanilang patron, Induling Alamangang South! Hey! La Divina Pastora, Nuestra Señora de la Kuya po yung hermano mo. Yan, kasama yung hermano, ang Sitio Cabiobakal, Bats Butok. Yan. Yan, may sayo pa sila. Siyempre yung mga masasipag din nilang mga CPC. Oh, Melos ka, tilang step. Yan, hindi talagang sound. Dito, Cabiobakal. Kaya talaga Cabiobakal Nation. Yan, sulit na talaga rin karelang musiko. Of course, magpapahuli ba naman ang Sitio Centro San Isidro Labrador! Hey! Bigyan po natin ng daan sa San Yan, Isidro maraming Labrador. Sitio Sentro. Sikat ng araw. Kasama yung bukluran. Yan lang Mama talaga bayad din. Madam. Alright. Siyempre, magsama-sama po tayo lahat. Niya kaya betabungan po. Palakpak, magsaya, gulisak, tumerak, kesa maluna. Miguel Tama na patron. Nuestra Señora de la Divina Pastora! Kultura'y nangingibabaw, Luzon, Visayas, Mindanao, pasalamat ang sigaw. Sama-sama na
Hey! Salamat po! Yan, maraming salamat po sa pag-join, no? Sa pagbibigay ng parangal sa ating patron, Nuestra Señora de la Divina Pastora! Okay! So, picture taking po tayo kay Divina. Lahat ng nandito gustong sumama sa picture taking. Dito po tayo lahat. Picture taking po. Social Paul, Nabo, kalapad tayo po. Social Allen Bungo. At siyempre, Vice Mayor Peter Lubong. And Mayor Jude Ketanco. Pinapapa po yung ating pasalamat. Vice Mayor. Yan ang sinipunod, Vice Mayor. Alan Duo, Councilor po. Yan, maraming salamat po. Hawak natin ngayon ang beat. Hawak natin ang beat. Yes. Pagpasok mo pa lang, Hey! ang gabi sa ilalim ng ilaw, ikaw ang sinisigawin. Bago'y diretso, wala kailangan sa bawat galaw, sa ang dahilan. Kung pasok na lang mo sumama sa picture taking, sandali, Hawak mo na yan, beat. Yan, after po nitong picture taking natin, iikutin na natin ang mga kubo doon sa ating patio. Viva! Divina Pastora! Viva! Divina Pastora! Viva! Ikutin na po natin. Hawak mo, beat. Hello! Yan, DM. So, Thank you, Pasyan. Madam, maya pagat panapon ngan po kay katamu. So, kanitingaldo, saksyon tayong netong kareng panenayan tamong pagkapagmasosyan. Yapin po ing 15th Bibingka Festival. Para mo po kayong kabaluan ding aliwa, siguro ko kutangga, makananuya po waring may umpisa. In kay katamong pagselebran, Abibingka Festival. makanano yan, madam. Kailangan na baludo po yan. Yan. So, baluang 2009, anyang maumpisaya ing nesabing festival. Iti may umpisaya po, kapamilatan ng dating Kura Paroko, Reverend Father Bong Feliciano. Yan, DM. So, inumpisa na ng dati tamong Kura Paroko, Among Bong. Among Bong Feliciano. Pero, aliwa mo yamong Bong. Dahil niyaliwa tamo pang pastoral aakayabe ng Among Bong para mabuuya ining kay katabong pagselebran Abibingka Festival. Kilala din na ngayon buong Pilipinas kasi post niya po karagay katama pong Facebook niya po. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora. Ayan, hinihiling po
muna, lumayo muna yung lahat. Bigyan po natin ng space yung ating pare, no? Dahil bibless po na yan. At Vice Mayor Peter, pakibigyan po ng mga posisyon yung ating mga konsyal. Sa likod po yung mga taga-Balagay Baluok muna. Yung tao pa pong gulot, dinatala po lugar ni Vice Mayor Peter. Yung konsyal tamo. Kapitan pati. Opo, BMSO, itapin me, buuya ka pamilata ng Reverend Father Bong Feliciano, kambedereng aliwa pang pastoral, memo o kaniti. So, mebo iting bibingka festival, bantang munyeka pasalamatan, king katamong patron, ing Nuestra Señora de la Divina Pastora, king susulong apopol at kabiyayan ding Hortelano at May Mario. So, gagawan niya naman iti, emo ban mamyesaya, muni ban atin pisulwan-sulwan, kay bat ning paseo. So, antimorin ban ni di na nalagay kultura ng komunidad at ipakilala yung aking lalawigang kapampangan at mabilog ayatu imbiting kang nasi. So, meto niya ka rin kabiyayan ding baryo Baluko. So, ngening banwa, bani bakit niya kung susulong ako kung ning marangle, anong mo ka rin pangabiyayan ding baryo Baluko ing lakatan, ang magagamit bilang metong ka rin mo ng sangkap, ing pamangawang kapangan. Ing nialiwang kapangan nagagawan tamong gamit ing lakatan, akit talang anything pamangan asidyada po din balang sityo ning baryo. So, agkatandakongan pong loob, kening patio. Patio, So, patio. yes, pasok po tayong lahat dito sa patio. Po sa patio. Dito po tayo muna sa patio. Kasi may nakahanda pong mga iba't ibang kakanin na gawa ng mga iba't ibang sityo ng baryo. Yan. Si Vice Mayor at sino ka rin. Yan, nung Vice Mayor at Puerto. Yan, tingnan po natin sa mga bisita po natin galing sa ibang lugar. Tingnan po natin yung mga sangkap at yung mga iba't ibang mga kubo na may mga iba't ibang produkto na gamit ang ingawsanda pong lakatan. Ne, ang mapopopol mo naman, ang maging kabiyayan. Adam, karakala tao! Yes, buridang akit. Ne po? Yeah. So sa mga bisita po natin, tingnan natin sila. Dito po Daming tayo sa tao. patio, ikutin po natin yung patio. Makikita po natin yung mga inihandang kakanin ng ating mga sityo sa iba't ibang sityo ng ating baryo. Okay, yung Yan. itong nasa labas, huwag mo nang gagalawin. Maliban sa mga kakanin na nakahanda dito sa harapan yung bibingka, Okay. meron tayong tinatawag na kalamay, itang totong kalamay. Yan. Meron tayong kalamay na gawa sa kalabasa. Yun. Na Sarap meron yun. tayong keng kapampangan, sa Tagalog meron silang binubilo. Ibig sabihin, lahat ng bukol na to, meron si Chokabio Bakal. Lahat ng sityo. Yes. May banat, may kainin. Yes po. Sentro, dungan. Opo. Iba-iba yan. Ating naglutong inangit, pero ating niyang twist. Ne? So meron din tayong Ito, may kumakain na dito, masarap pa. sampelot. Yes, sa pelot. Ayan. Ala na, may gisa na lang. So meron tayong mga kalamay dito. Ikutin po natin. Tutin natin. I-bless niya po nga mo kanyan, inikyan, harap. Yan. So makikita din natin dito yung mga gumagawa. Ipinapakita yung proseso ng ating ginagawang kalamay. Sige, ikutin po ninyo, marami kakanin po yan. Yan. So yung gumagawa po ng kalamay natin, meron po dito. So makananing proseso na ng pamangawang kalame, ipakit berin po kay katamo. So, Madam Sita, pagkatapos kumuha ng pagkain yan, lalabas naman upang bendisyonan ng ating mahal na pare, si Among Elmer, yung bibingka dito sa harapan. Kasama ang ating Vice Mayor at yung mga konsyal. Yan. Ala pa mamo ko, pamibendisyonin kay ngarap. Yan. So naikot na po ba natin yung mga kubol na mayroong mga iba't ibang specialty ng ating mga sityo? Isipan mo po na, bibless na pa mo po nga mo.
So ngayong araw po na to, purita mo maging masamasan, ingke katamong Bibingka Festival. Ne po? So kay pantala kong birutan, deng kay katabong kubol, ketang kilog na ning patsyo, akit tanaw man po deng makabang linya na ning bibingka. So sabi tamo, disiplinado tamo po, atin tamo po, katikista, ang papa po, deni pong kay katabong, Radja, ang mag-assist kay katabong, ang kanita, itamuhan po makapangantamo. So para lahat po, makakakain sa ating bibingka, isa-isa lang po, iaabot po sa inyo. Yes, yan Ano po. po, para maging maayos, hindi po kayo aking kukuha, iaabot po sa inyo ang mga bibingka na nakahain. Marami po yan, makakakain po tayong lahat. Hintay muna natin, Madam Sita Siamong at saka si Vice Mayor. Yan. Nandito na rin ko, Madam si Consiala Mabic. Yan, Consiala Mavic, Yan, Mendoza. nandun So, lagi din po silang bisita sa ating Bibingka Festival. Yan, taon-taon din yan. Naubos na yung boses ni Gabi. Ito yung talagang boses ko, para si Renz Berano, no? Yan. O, tinatawagan po natin ang ating mga guest kung tapos na po silang umikot sa ating mga iba't ibang kubol. Nag-enjoy po ba ang lahat sa pag-ikot sa mga iba't ibang kubol? Yan, so yung iba po na hindi pa po nakakatikim, wag naman po tayong magdoble, ano po? Madam. Para lahat po makakuha. Yes, may bibigay po sa inyo, Madam. Nakita kong bigla yung mga kagandahan. Yes, ng mga sila kasi kumpadya. yung magbibigay. Yung mga katikis natin, yung mga Yan. magsipag na Palakpakan katikis. natin yung ating mga katikis. Oh, palakpakan naman po natin yung ating mga katikis at yung mga konfradya. Barangay Concepcion, Barangay Kalantipe, at Barangay Baluco. Kaya, naray. Ano yun eh, Alambria pa. Yan. At syempre, bayo tayo umpisan. O, magtatagalog nga pala ako kahit Sige, may mairap. Tagalog. Kahit mairap, Kahit naiirapan ako. O, kahit maiirapan ka. yan. Kahit po mahirap magtagalog, magtatagalog tayo. Okay, so kung mapapansin po natin dito sa gitna, nasan po yung mga vlogger natin? Yan, yung mga videographer natin at saka yung mga meron akong nakausap kanina, nagpapaalam sila dahil nga nakikilala na yung ating bibingka. Hindi lang dito sa lugar natin, hindi lang sa Palitkeng, buong lugar, lalawigang Kapampangan, Madam nakikilala Sinta, na. So balita meron ko mga... sa mga gumagawa ng bibingka natin, meron na nagpapalalamove na bibingka, order sila. Yes po. At Palalamove. PM, meron pa mga estudyante kanina dito na nagpapaalam kung pwede daw po silang kumuha ng video kasi gagamitin nila. And I believe mga tourism po yon. Kasi talagang tinitingnan nila yung mga ginagawa or mga kakaibang activity sa bawat lugar, lalo na dito sa Barangay Baluco. So which is yung Bibingka Festival. So kung nawentala po, dito sa bandang gitna, nandito po yung mga gumawa ng matitikman nating bibingka. So meron po tayo, nandito po yung LG's Puto, so Obing's Bibingka, then Peng's Bibingka, Gina Bibingka, Rowena's Bibingka, and Wirin's Bibingka. So yan po yung mga kilalang gumagawa ng bibingka dito sa ating lugar. Dahil po nga tsukening libutan, gawa daw po din, karelala po gawa. So, para matikman nyo na, excited na po ba kayo? Excited na po ba kayo? Ako excited na po tayo. Katahimikan po para sa ating panalangin bago natin kainin ang ating mga bibingka. Music. Tahimik po tayo para sa ating prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Aming Diyos na mapagbigay at mapagmahal, ngayong araw ay nagtitipon kami na puno ng saya, kulay at sigla. Salamat po sa masaganang ani ng palay sa biyaya ng bigas
na naging bibingka at sa bawat ngiti at tawanan na aming pinagsasaluhan. Panginoon, basbasan mo po ang aming mga bibingka, ang bawat lutong bahay na handa, ang bawat pamilyang nagkakaisa, at ang bawat pusong nagdiriwang ngayong araw. Naway ang init ng bibingka ay maging init din ng aming pagmamahalan. Ang tamis nito ay maging tamis ng aming samahan. Ang bawat pagsasalo ay maging paalala na kami ay iisang komunidad na pinagpala mo. Ingatan mo po ang lahat ng kalahok, pagpalain mo ang aming mga kasiyahan, at namay sa bawat awit, sayaw at salo-salo, ikaw ang patuloy naming papurihan. Mabuhay ang aming pagdiriwang, mabuhay ang aming komunidad, at higit sa lahat, mabuhay ka sa aming mga puso. Ito po ay aming masayang panalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalang Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Among Joed. Excited Among Joed. Original yan naman kasing bibingka organizer. Ne? Okay po? Gusto niyo na po bang matikman ang ating mga bibingka? Okay. Okay. Samahan niyo po ako sa pagbibilang. Okay? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Pwede na pong humingi ng bibingka. Mamigay. Okay po, wala pong magtutulakan. Dahil po makaislice ng keke kayo. Pag po nakakuha na, pwede na po tayong umalis, lumipat ng pwesto at kainin na po natin doon para po na hindi po. Muli po, maraming salamat sa ating mahal na Vice Mayor, Peter Nucom, ating mga konsyales, Pag nakakuha na, okay na po. Konsyal Paul, Konsyal Mavic, Among Joed. Yan, mamaya kataan po. Okay, ciao na! Let's chow! Ay, Yan! Kailangan po disiplinado tamo para po Madam Tisa. makatakmantamungan. Pagwa mo picture mga nabibigka ni Vice Mayor. Madam, Paul na po, Konsyal Paul. Malo na po, Konsyal Malo. Sa Madam Sinta, pa-picture na po kami ni Vice Mayor. Di among mamangal ng bibingka. Yan, dito po tayo. Yan, kakain ng bibingka. Konsyal Mavic, Konsyal Malo na po. Konsyal Paul, Konsyal Allen, ayan po. Papakita po natin na very supportive po sila. Kakain po sila ng bibingka. Okay rin. Basta bibingkang nasi, manyaman! Kanya ma, oh. Poto po, abangan tayo po itang kekatamang dokumentary tungkol king pamanggawang bibingka at nung makananulang megong piso, deng mga wata mo pong bibingka. Yan o, di po ba, pag po makanyan ng kasalese, lahat po makapangan, itamungan po magsita mo. So meron po dito, wag lang pong magdodoble. So sana po lahat nakatikim, bawal pong doble-doble para po makatikim po yung iba. No? Tamo po magdobli para po makapanganla po deng aliwa. Yan, maraming salamat din. Nandyan po si Konsehal Malu Nabong. Marami pong salamat. Okay, sana napusog po kayo. Sana po lahat nakatikim ng ating bibingkang nasing baluko manyaman. Akar po salamat. Imbong basura tamo, ating magligpit kanya. Nino rin magligpit ang basura. Ating basuran po ka rin, po.
Pati po kita mogo-mogo. Nepo, mogo-mogo.
po bang may isa kay pamag lutong bibingka? May pagtinda ko pa mo po rin kaputol ko. Kaya kapatid ko po, kaya yan eh, ulingid na po a viewing kaya kami order. Kami na po yung may tinda. So pwede kong ikwento nung makanali at gagawan bibingka. Kung meron na po, ito niya. Tapos na pong ito, igogoya po. Tapos na nigogo, di na, ito pong toppings, tapos di na niya po babo. Tapos po itabisunay kay oven. Manitaya po, pero nung lawin niya po, mo po sa guling gawan. Pero kasi kayo na po mismo yung gawa, waralwat siya pong proseso. Pakanalo yan po kanwat? I mean, makanano po pilang oras po in bubugulan nyo para makagawa kayo pong kanya na bibingka. Tiyabe niya po yung oras ng oras. In preparation time na po. Itangan po kanito. From preparation up to cooking time, 3 hours po 3 hours yun. Kaya bene po itangan manual yung inutuya po in Pamanon na, pamanon mo. Kasi gana-gananit po kanina. so tayo. So nanula po wari ding sangkap gagamitan nyo. Hindi na muna tayo po, lakatan. Lakatan tayo po, yung lakatan tamo po, malibatan niya po, kaya kay katamo, kay Pupulye, Pupulye po ito, sa saliwan naman po, pupul naman po ng kay katamo. Lugar. Kaya kung kansinala, ari mo po kukunan yung lakatan. Maliban po nga lang ito niya or in malagkit na nga sa mo ka rin. Mayumo, tapos gata, itapya, benabin lang ang po. Mani tayo, bihaluhalo tayo. So baka nano yan po in timpla na baka nano kayong sangkap like ing tutun nyo gaano po kadakal ing kay katamong ngungot agamitan. Waluya pong gatang ini, tsaka po yung mayumo na, sa po metong makilo. Makanita yan. Sakto na yan po kanita. Okay na, sakto yan po yung ito. Kasi po sinobraya po ito, makain na. Nano pong magi yung problema? Ay, mag-ibig po problema ang tempong pangatun. Gusto kong tinunme, kailangan sakto yan balang menisip ang nasi. Pero gusto kong kinalpay, gananan me pong igo. Eh, may puwapa ko niya. So dapat po eya sakto po yan. malpa. Eya po malpa. Eya malpa, eya po maganto. Kaya mo ito. Kailangan tang menese ka lang. Malamang tang menese ka nasing istuya pangatun. Gaano na kayo po kalwat kaya kayong kain? 2012 kaya po may gumpis. 2012. At ninungan po din hanggang may kasaw. Ikayo mo po ba? Kami mo po sa pamilya. so south. Pamilya, kami mo. Wala akong aliwa. Kayo pong pamalumpisa. Ngayon po kasi, akakit pinakaring kaya kayong langit, kaya kayong gawa. So medyo madakal na lang. Ikayo pa rin po bang buong pamilya? Kami mo po wala akong aliwa. So talagang ilipoy kabiyayan niyo. Kami mo po, kasi kami mo po kasi nga tularan ng adwa ang anak. So kita nga pa yung umupuan. Pakanyamanan niya mo po. Ito naman po yung kainan niya. Kailangan man yaman niya kung kaibagan niya. Yung gawa naman. Masensula bang kalipitan karelang gawa. Batari balik-balik. Talagang secret ingredients, secret yung share kaya kami. Ala kayo po secret. Laki pong secret Alam ko ingredients. secret, basta kaya mo po ang panga at po ang sikit ang tamang ngogora. Sa bala mo po na po yan po with love. Ito po tamang ngogora, kaya niya po yung kainan yan. Yung sikreto na po yung kain. Yung proseso na po. Yung kain na po talaga niyan, basta po ang tamang ngogora. Basta ayos siya po pangago. So, yung bolo po, kakanyaman yung bogo na kapuloy. Wala mo talagang kabugogogo yung bakang tao. Kanyamanan na rin mangal. Nang, gano'n yan po kasi yung kaya katamong business name. LG's Puto. Bisa ko pong manorder kay LG's Puto. So, LJ's Puto. Tikman po natin yung gawa ng LJ's Puto, guys. Double po, guys. Ayan. Kayo din po. Sige. Eh, kayo naman po siguro. Kung po sasawa kayong gawa, yun eh po. Wala. Maski po parati eh pong ababaw.
Manyaman niya po yan. Ayan po. Ganyaman niya po. Kasi sakto yan po. Tamis. Basta bibingkang nasing lutong balukok, manyaman! Okay, chuta na naman king meto nga proseso na ning pamagluto tamong bibingka, which is ini naman king meto nga proseso gumamit lang makalumang method. Nandin kasi ang ginamit tamo yapin itang pamagluto daking oven. So ngayon naman binandeng api keni tapos ilagay de yung bibingka keni ipatong de tambande ulit paki. So that is the old method. Baka na ko kung may gumpiso. Kaya kayong pamaglutong bibingka. Nag-umpisa ako, magtinda ko mong putong pagkasin. Nagluto ko naman, naglako ko. Kung yung kayong tananakan ko, ikit ko rin gagawin mo ganyan. Kaya gumasdang ko lang, nung makananurang gagawan, maluwat. So siguro ng walang bulan. Kung yung ikuha ko, wala ko, ikuha ko no technique. May sarili kong tibok na. Kung yung dakal kami asira, bayo kayo may tuto. Mumunang diling pamanese. Ngay kabiyasa masira, gumagso, kumalpa. Ang po'y pamanggawang toast. Kasi sinobra mayungo, mamalas siya. So, bala mo po ya, pinitengke kayong in proseso po talaga kailangan balo ya pong balo or kabisado ya po talagang kabisado. Maluat bayo ka mabiyasa, dakal ko may gastos, bayo ko may biyasa. May 15 mil kami, kaya kato to, masisira. So kasi po medyo makamaling At tsaka po, nakatan. may mabalo, may niyakakuwada nun. Biyasa magluto pa, Mexican food, luburin. Uri, kumanakit lang ko itang niyang gagawa. Kasi So ano proven- pa na po nitang kasabihan dating po ng bining proseso na po talagang mabusisiya po talaga niya po. So mangailangan niya po talagang extra care. Tsaka, kung naburing manango ko, buri ko sarili ko niya. Yung may nga gastos ko, pigsikapan ko nga tutuwan. May bunga naman po. Muna ka rin mag-order, dakala-dakala salamat, buri ka naman ng luto ko. Tsaka, Mexican kami, Mexican, yun yung pandemic. Dakal kami ako yun, dahil may kapag-online na rin na ako. So talagang kabiyayan niya po talaga, Nepo. So ano pa yung sikreto yun? Ala akong balong sikreto, basta siya ako, tapat ko ka rin order. Eh, kula dadayahan king timplaning ituto ko diyang medyo di takapanakitan, baka nita manatili yung kita. So baka Business. nano pong bring sabihin ka rin na po dadayaan. O kalupa na nita, nung pila niya mo, tibyan mo. Nung pila ng pinumayo mo, eh may impisin lakatan mo. Yung the best ka rin. Okay. Kasi rin nga diwa, mura yapin, ala ni man lasa, tipiran deking gamit. Wow. Eh, larin natin. So lano po naman po ing apayo tamo, lano po ing abya tamong masanting nga amano para po detang bisang mag-start o bisang magluto, naningawas kanina, deta pong bisang mag-business mo naman o burida pong subukan nilang tikan niya nakapanintunan, di po ba? Lano po kanyang pwede tamo, lakwan na yung amano karela. O basta't siya mo. Kung pa magsalita ka rin ng liwang tao, nandito kaya ang diferensya, makanya, may anong problema nga ako. So kayong pakasabi po niya po. Makayabi mo naman. Kasi ba't siya masungit ka? Again, bisa lang mo. Opo, nyapin po, alika yung Number one yung pamakayabi. Winit po yung kadwang proseso na tamban na yung bayan niya. So, yapin po yan itang gata. Gatakin ba ako? So, itapin papalig kay bago po. Nung proseso, yaluta na po yung malagkit. Hindi na po yung kapat, kapat yun yung kalimayan.
bibingkang balukok. Wami-wami! Makanalo kayo po bang may gusto kay lutong bibingka? May pagtinda ko pa mo po aring kaputol ko. Aring kapatid ko po, kay niyan uli nga na po viewing kay kaming order. Kami na po yung may tinda. So pwede pong ikwento nung makanalo yung gagawan bibingka. Primero na po, ito niya. Tapos na pong ito, igogoya po. Tapos na nigogo, di na kung toppings, tapos di na niya po babo. Tapos po ikabisunay kay oven. Manitaya po. Pero nung lawin niya mo po, ano mo pong kasaguling gawan. Pero kasi kayo na po mismo yung gawa, malalwat siya po proseso. Makanalo yung po kanwat. I mean, makanalo po pilang oras po yung bubugulan nyo para makagawa kayo pong kanya na bibingka. Tiyabe-nabe niya po yung oras ng mga 2 oras. In preparation time na po. Itangan po kanito. From preparation up to cooking time, 3 hours, 3 hours yun. Kaya benefit ang manual yung tinutuya po yung Pamanon na, pamamobro. Kasi ganaganane po kanina. So, nanula po wari ding sangkap. Gagamitan nyo. Unang-una tayo po ay lakatan. Lakatan tayo po, yung lakatan tamo po, malibatan niya po, ay kay katamo kay Pupulye, Pupulye po ito, sa saliwan naman po, pupul naman po ning kay katamo lugar. Kay mo kung kansinala, ari mo po kukunan yung lakatan. Maliban po ka lang ito niya or yung malagkit na nga sa mo ka rin. Mayumo, tapos gata, tapya benaben lang ang po mani tayo, bihaluhanin tayo. So, baka nano yan po yung timpla, no? Baka nano kayong sangkap. Like, yung tuton nyo, gaano po kadakal yung kaya katamong ngungot agamitan. Waluya pong gatang ini, tsaka po yung mayumo na, sa pumeto mga kilo, makanita yan. Sakto na po kanita. Okay na, sakto yan po yung ito. Kasi po sinobraya po ito, makain na. Nano pong magi yung problema? Ay, may po problema yung tempong pangatun. Gusto kong pinunme, kailangan sakto yung malamin. Pero gusto kong kinalpay, gananan may pong igog. Ay may puwapa ko niya. So dapat po, Sakto po yan. malpa. Ayang malpa. Ayang malpa, ayang po maganto. Ayang maganto. Kailangan tang menese ka. Alam mo, tang menese ka nasing gustuya pangatun. Gano'n na kayo po kaliwat? Kaya kayong kain? 2012 kaya po may gumpis. 2012. At ninungan po din hanggang may kasaw. Ikayo mo po ba? Kami Yung mo po sa- pamilya.
South. Pamilya kami mo. Wala akong aliwa. Kayo pong pamagbisa. Ngayon po kasi, ako pinakarengke kayong gamit, kayong gawa. So medyo madakal na lang. Ikay pa rin po bang buo pamilya? Kami mo po wala akong aliwa. So talagang hindi po yung kabayayan yun. Kami mo po. Basta kami mo po. Basta yung tularan ng adwa ang mama ko. So kita nga pa yung umukuha. Kung pakanyamanan niya mo po. Ito naman po yung kainan niya. Kailangan man yaman niya kung kaibagan niya. Lugawa naman. Masensula bang kanipitang karelang gawa. Batari ba rin ba rin? Dahil yung secret ingredients, pwede yung share kayo kami. Alam ko po secret. Laki pong secret Alam ko ingredients. secret. Basta kaya mo po ang panga at sipo ang sikit ang pamangogora. Sa bala mo po lulutuye po with love. Kita po pamangogo. Ang kanya po yung kainan niya. Yung sikreto na po yung kain. Yung proseso na po. Sige, kain na po talaga niyan. Basta sipo ang pamangogo. Basta ayos siya po pangago. So, yung boyo po, pakanyaman niya yung bogo na po yun. Wala mo talaga, kabubugogo yung bakang ka. Kanya man, ang laring mangal. Now, gano'n yan po kasi yung kekatamo business name. LG's Puto. Bisa ko pong man-order kay LG's Puto. So, LJ's Puto. Tikman po natin yung gawa ng LJ's Puto, guys. Guys. Kayo din po. Sige. Eh kayo naman po siguro kung po sasawa kayong gawa, yun eh po. Wala. Maski po parati eh pong ababaw. Manyaman niya po yan. Ayan po. Manyaman niya po. Kasi sakto yan po tamis. Basta bibingkang nasing lutong baluko, manyaman! Okay, chuta na naman king neto nga proseso na ning pamagluto tamong bibingka, which is ini naman king neto nga proseso gumamit lang makalumang method. Nandun kasi ang ginamit tamo yapin itang pamagluto daking oven. So ngayon naman dinandeng api keni tapos ilagede yung bibingka keni ipatong de tambande ulit paki. So that is the old method. Baka nano ko pong may gumpisa? Kaya kayong pamaglutong bibingka. Nagulpisa ako, magtinda ko mong putong pagkutong. Nagluto ko naman, naglako ko. Kung yung kahit, yung tananakan ko, ikit ko rin gagawin mo ganyan. Kaya gumasdang ko lang, nung makananong gagawan, maluwat. Siguro ng 8 bulan. Kung yung ikuha ko, wala ko, ikuha ko no technique. May sarili kong tibok na. Kung yung dakal kami asira, bayo kayo may tuto. Mumunang diling pamanese. Nga kabiyasa, masira, gumagso, kumalpa. Ang po yung pamanggawang toast. Kasi sinobra mayo mo, mamalas siya. So, bala mo po ya, tinitengke kayong in proseso po talaga kailangan balo ya pong balo or kabisado ya po talagang kabisado. Bayo at bayo ka mabiyasa, dakal ko may gastos, bayo ka may biyasa. May 15,000 kami kayong katutun, masisira. So kasi po medyo makamaling At tsaka po, Lakatan. may mabalo, may niyakakuwada nun. Hindi biyasa magluto pa, Mexican food, lubuling. Uri, kumanakitan ko itang niyakagagawa. So, ano pa na po nitang kasabihan dating po ng bining proseso na po talagang mabusisiya po talaga nepo. So, kailangan niya po talagang extra care. Tsaka, kung naburing manango ko, buri ko sarili ko, niya may nga gastos ko, piksikapan ko nga tutuwan. May bunga naman po. Muna ka rin mag-order, dakala-dakala salamat, buri ka naman ng luto ko. Tsaka, Mexican kami Mexican, yun yung pandemic. Dakal kami ako yun, dahil may kapag-online na rin na ako. So talagang kabiyayan niya po talaga nepo. So, ano po yung sikreto yun? Ala akong balong sikreto, basta siya ako, tapat ko ka rin order. Kula dadayahan king timplanin ng luto ko, diyang medyo ditak ka panakitan, baka nita manatili yung kita. So, baka nano pong bring sabihin ka rin na po dadayaan. O kalupa na nita, nung pila niya mo, tibay mo. Nung pila ng pinong mayo mo, may yung pisil lakatan mo. Yung the best ka rin. Okay. Kasi rin nga diwa, mura yapin.
ala na yung manlasa, tipirang-deping gamit. Wow. Kailangan natin. So, lalo po naman po ing apayo tamo, lalo po ing abya tamong masanting nga amano, para po, detang bisang mag-start, o bisang maglutot, naningawas kanina, deta pong bisang mag-business muna man, o burida pong subukan ng tikan niya nakapalintunan, di po ba? Lalo po kayang pwede tamong lakwan na yamano karela. O basta tiyaga mo. Ang pamagsalita ka rin ng liwan tao, nandito kaya ang diferensya, makanya, may anong problema nga ako. So, kayong pakasabi po niya po. Pamakayabi mo naman. Kasi ba't siya masungit ka? Again, bisa lang mo. Opo, nyapin po, alika. Number one yung pamakayabi. Mm. Winit po yung kadwang proseso na tamban na yung bayan niya. So, yapin po yan itang gata. Gatakin ba ako? So, itapin papalig kay bago po. Nung proseso, yaluta na po yung malagkit. Hindi na po yung kapag, dapat ganyan o kalimayan. Basta't bibingkang baloko, may Waki-waki. Makanalo kayo po bang may gusto kay lutong bibingka? May pagtinda ko pa mo po rin kaputol ko. Kaya kapatid ko po, kaya yan eh, ulingid na po a viewing kaya kami order, kami na po yung may tinda.
So, pwede pong ikwento nung makanani at magawan niyo na. Oh, primero na po, ito niya. Tapos na pong ito, igogoya po. Tapos na nigogo, di na, ito pong toppings, tapos di na niya po babo. Tapos po ikabitso niya kay oven. Manitaya po, pero nung lawin niya mo po, anay mo pong saguling gawan. Pero kasi kayo na po mismo yung gawa, maralwat siya pong proseso. Pakanano yung po kanwat? I mean, makanano po ilang oras po yung gugugulan nyo para makagawa kayo pong kanya na bibingka. Tiyabe niya po yung oras ng mga 2 oras. In preparation time na po. Itangan po kanito. From preparation up to cooking time, 3 hours, 3 hours yun. Kaya bene po itang manual yung tinutuya po yung Pamanon na, pamang mo. Kasi ganaganane po kanina. so bakit tayo So, nanula po wari ding sangkap. Gagamitan niyo. Una tayo po, yung lakatan. Lakatan tayo po, yung lakatan tamo po, malibatan niya po, kay katamo, kay Pupulye. Pupulye po ito, sa saliwan naman po, pupul naman po ng kay katamo. Lugar. Kay kung kansinala, ari mo po kukunan yung lakatan. Maliban po nga lang ito niya or yung malagkit na ngausam pa rin. Mayumo, tapos gata, tapya benabel lang ang po kanito. Ano tayo, bihaluhalo tayo. So baka nano yan po ing timpla na baka nano kayong sangkap like ing tuton nyo gaano po kadakal ing kay katamong ngungot agamitan. Waluya pong gatang ini, tsaka po yung mayumo na, sa po meron mga kilo, makanitaya. Sakto na po kanita. Okay na, sakto na po yung ito. Kasi po sinobraya po ito, makain na. Nano pong magi yung problema? Ay, may po problema yung tempong pangatun. Gusto kong tinunme, kailangan sakto yung malamin. Pero gusto kong inal tayo. Gananan may pong igog. May puwapa ko niya. So dapat po eya sakto po yan. malpa, Iya malpa. eya malpa, eya po maganto. Kaya mo ito. Kailangan tang menese ka lang. Parang tang menese kang nasing gustuya pangatun. Gaano na kayo po kalwat kening kayong kain? 2012 kaya po may gumpis. 2012 at ninungan po din hanggang may kasaw. Ikayo mo po ba? Kami mo po sa pamilya. so south Pamilya kami mo. Wala akong aliwa. Kaya pong pamalumpisa. Ngayon po kasi ako pinakaring kaya kayong gamit, kaya kayong gawa. So medyo madakal na lang. Ikayo pa rin po bang buong pamilya? Kami mo po wala akong aliwa. So talagang ilipoy ka kaya niyo. Kami mo po. Kasi kami mo po. Kasi nga tularan ng adwa akong anak. Kita nga pa yung umupuan. Pakanyamanan niya mo po. Ito naman po yung kainan niya. Kailangan manyaman niya kung kaibagan niya. Yung gawa naman. Masensula bang kanititan karelang gawa. Matari ba rin ba yun? Yung secret ingredients, secret yung share kaya kami. Alam ko secret. Laki pong secret Alam ko ingredients. secret. Basta no, kaya mo po ang panga at po ang sikit ang tamang ngobora. Sa bala mo po lulutuya po with love. Kita po tamang ngobo. Alam niya po yung kainan niya. Yung sikreto na po yung kain. Yung proseso na po. Sige, kain na po talaga niyan. Basta supukan ang pamang ngobo. Basta ayos siya po pamang ngobo. So, yung boyo po, kakanyaman niya yung bogo na po yun. Wala mo talagang kabugo-bogo yung bakit to. Kanya man, ang laring mangal. Now, gano'n yan po kasi yung kaya katamong business name. LG's Puto. Bisa ko pong manorder kay LG's Puto. So, LJ's Puto. Tikman po natin yung gawa ng LJ's Puto, guys. Double you guys. Ayan. Kayo din po. Sige. Kayo naman po siguro kung po sasawa kayong gawa, yun po. Wala. Maski po parati pong ababaw. Manyaman niya po yan. Ayan po. Ganyaman niya po. Kasi sakto yan po. Tamis. Basta bibingkang nasing lutong balukok, manyaman!
chuta na naman king meto nga proseso na ning pamagluto tamong bibingka, which is ini naman king meto nga proseso gumamit lang makalumang method. Nandin kasi ang ginamit tamo yapin itang pamagluto daking oven. So ngayon naman dinandeng api keni tapos ilagay de yung bibingka keni ipatong de tambande ulit paki. So that is the old method. Bakit ano ko kung may gumpisa? Kaya kayong pamaglutong bibingka. Nag-umpisa ako, magtinda ko mong putong pagkutong. Nagluto ko naman, nailako ko. Kunyang kaya, kaya talanakad ko, ikit ko rin gagawan mo kanyan. Kaya gumasdang ko lang, makananong gagawan, maluwat. So, siguro ng 8 bulan. Kunyang ikuha ko, wala ako, ikuha ko no technique. May sarili kong tibok na. Kunyang dakal dami asira, bayo kayo ni Tuto. Mumunang diling pamanese. Ngay kabiyasa masira, gumagso, kumalpa. Ang po yung pamanggawang toast. Kasi sinobra mayo mo, mamalas siya. So, bala mo po, ya, pinitengke kayong in proseso po talaga kailangan balo ya pong balo or kabisado ya po talagang kabisado. Ano at bayo ka mabiyasa, dakal ko may gastos, bayo ko may biyasa. May 15 mil kami kayong dato to, masisira. So kasi po medyo makamaling At tsaka po, may mabalo, may yakakuwada nun. May biyasa magluto pa, Mexican food, lubuling. Uri, kumanakit lang ko itang yakagawa. Kasi so ano pa na po nitang kasabihan dating po ng bining proseso na po talagang mabusisiya po talaga nepo. So kailangan niya po talagang extra care. Tsaka, kung naburing manango ko, buray ko sarili ko niya. Yung may nga gastos ko, pigsikapan kong hatutuan. May bunga naman po. Muna ka rin mag-order, dakala-dakala salamat, buray ka naman ng luto ko. Tsaka, Mexican kami Mexican, yung pandemic. Dakal kami ako yun, dahil may kapag-online na rin na ako. So talagang kabiyayan niya po talaga, Nepo. So ano po yung sikreto yun? Ala akong balong sikreto, basta siya ako, tapat ko ka rin ng order. Kula dadayahan king timplaning luto ko diyang medyo di takapanakitan, baka nita manatili yung kita. So nano pong bring sabihin ka rin na po dadayaan. O kalupan na nita, nung pila niya mo, tibyo mo. Nung pila ng kilong mayo mo, may impisin lakatan mo. Yung the best ka rin. Okay. Kasi rin nga diwa, mura yapin, ala ni man lasa, tipiran deking gamit. Wow. Kailangan natin. So nano po naman po ing apayo tamo, nano po ing abya tamong masanting nga amano para po detang bisang mag-start o bisang magluto, naningawas kanina, deta pong bisang mag-business mo naman o burida pong subukan ningang kanya nakapanintunan, di po ba? Nano po kayang pwede tamo, lakwan na yung amano karela. O basta't siya mo. Yalo tane po yung malagkit. Hindi na po yung kapat, kapat yun o kalimayan. Basta't bibingkang baloko, may Wami-wami.
Ketiking marangle, ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Intaw yang gagambol, injos yang parakul. Kinta madepay sa sigurado mumupul. Ale kulen yaliwa pang mabibye. Kalam ng king marangle, injos yang manyese. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Sa mugningan na birhen, kay kaptang e kalingwan. Lalapit na gayatuan ng king Diyos tunay malang. Kanilang magsayam, isasan metong magdaon. Lumuwal na at mapagnani aliwang sidya. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang babye. Señora, la divina pastora. Nuestra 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 Señora, panalangin mo kami. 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 Buka aking grasya, Juan na Virgen Maria, ang Jesus anak mo, kahit mo kami kaya. Okay kaming patulunan, panayos kayo tulusan. Di kayo nagkataming hindu, lugod ng Diyos para sa po. Una
kasing kasakitan, agad yung kipong sawakan, kahit ang ipong kapiyayan, palayo pong nalisyanan. Kingking papatlati, kukusa ng kalabi, manitin pumatili, ang dalaling matundin. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Tunang Cristo, ipanalangin mo kami. Turing malililit, ipanalangin mo kami. Luning mga bus, ipanalangin mo kami. During medical kingdom, panalangin mo kami. Dula din sa lundan, panalangin mo kami. During manyalig, panalangin mo kami. During helang balag, panalangin mo kami. During
Matibeng ortelano, tilugluban ning baryo. Masaga ng pupul, kung kaming pagmaragul. Divinian sa matirang, iyapong divin ang ikalam. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman. Pupuling mananle, pasalamatan ning mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman. Balubok fiestang lugod, abe-abe itubod. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Bibingkang manyaman, tulinggawang kapampangan, fiestang masagana, ting taong magsaya. Patulunan ning birhen, kalukuran dering mamalim, balukok barangay king maranle iyang pagkabiye. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling maranle, pasalamatan ning mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe tamong panamdaman. Balubok fiestang lugod, abe-abe itubod. Barangay, balukok, manalangin king kayang lagyo. Nuestra Señora de la Divina Pastora, patulunay ni King Bie at Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Sa parokya'y ating sama-samang siya. Puno ng ngiti, pag-ibig ang dala. Taas-taas ang gabay, liwanag ng buhay. Sa Nuestra Señora, ang ating ligaya. Tayo'y magkakasama, sama-samang umawit, samang gataon, sama-sama rugtong nag-aam. Dalakang galak, Diyos ang laging kasama.
ketiking marangle dakalo pagkabye ketiking marangle injos ang babye ketiking marangle dakalo pagkabye ketiking marangle injos ang babye Intaw yang gagambol injos ang parakol kinta made paisawol sigurado mumupul ale kulen yaliwa pang mabibye kalam ng king marangle injos ang manyese ketiking marangle dakalo pagkabye ketiking marangle injos ang babye ketiking marangle dakalo pagkabye ketiking marangle injos ang babye samot ninyo na wilhan kakatang kalingwan lalapit na gayatwan ng king Diyos tunay malang kaninang magsayam isasang metong magdaon lumuwal na at mapagnangyaliwang sirya ketiking marangle dakalo pagkabye ketiking marangle injos ang babye ketiking marangle dakalo pagkabye ketiking marangle injos ang babye Señora, la divina pastora, Nuestra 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 Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Mukha aking grasya, kulwan na Virgen Maria, kang Jesus anak mo, dahil mo kami kaya. Okay kaming patununan, panayag kay pungtulusan, di kayo kaming indo, lugod ng Diyos para si Pul. Ang oras ng kasakitan,
pong kapiyayan, palayo pong nalisyanan. Hinggang papaglati ko sa ng kalabi, panitin po malilig na naling matundin. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Tunang Kristo, ipanalangin mo kami. Turing malililit, ipanalangin mo kami. Luning ngabos, ipanalangin mo kami. Turing mediluking de, ipanalangin mo kami. Dula din sa lunang, ipanalangin mo kami. Turing maligalik, ipanalangin mo kami. During elang palag, ipanalangin mo kami. During meulila, ipanalangin mo kami. During melonato, ipanalangin mo kami. During kapayapan, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami.
ning balupok, baryong alang lusok, matibeng ortelano, pilugluban ning baryo. Masaganang pupul, kaming pagmaragul. Ayan, ating bibingkang manyaman, pupuling mananle, pasalamatan ni Mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe kamumpan ang daman, balukok fiestang lugod, abe-abe itubod. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Bibingkang manyaman, tuninggawang kapampangan, fiestang masagana, ting taong magsaya. Patulunan ning birhen, kalukuran dering mamalim, balukok barangay king marangle iyang pagkabiye. Fiesta ning panayan, ating bibingkang manyaman, pupuling marangle, pasalamatan ni Mikabiye. Malalaman ka sa pantayanan, abe-abe kamumpan ang daman, balukok fiestang lugod, abe-abe itubod. Barangay, balukok, manalangin kingkayang lagyo, Nuestra Señora de la Divina Pastora, patulunay, may kimbiye at lugod. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Sa parokya'y ating sama-samang siya. Puno ng ngiti, pag-ibig ang dala. Taas-taas ang gabay, liwanag ng buhay. Sa Nuestra Señora, ang ating ligaya. Tayo'y magkakasama, sama-samang umawit sa mga taon, sama-sama rutong nag-aam. Dalakang galak, Diyos ang laging kasama. Nuestra Señora, gabay sa aming hakbang. Pagsasama'y parang liwanag, walang kapantay na saya. Sa bawat dasal, mga pangarap ay abot. Ang simbahan nating puso, ang puso'y sabik. Tayo'y nagkakaisa, sa pamilya'y puno ng tawanan. Pag-ibig at ligaya, walang hanggan sa ating bayan. Sa ating pagtitipon, sama-sama sumayo sa mga taon, sama-sama lutong ng daan. Dala ang galak, Diyos ang laging kasama. Nuestra Señora, gabay sa aming hakbang. Pagsasama'y parang liwanag, walang kapantay na saya. Mahal na simbahan, di ka malilimutan. Sa puso't isipan, tanging ikaw ang tahanan.
Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang bagye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang bagye. Intaw yang gagambul, injos yang padakul. Kinta madepay sa sigurado mong mupul. Ale tulen yaliwa pang mabibye. Kalam ng king marangle, injos yang manyese. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang bagye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang bagye. Sa mingwan na birhen, kay kaptang e kalingwan. Lalapit na kayatuan ng king Diyos tunay malang. Kaninang magsayam, isasang metong magdaon. Lumuan at mapagnani aliwang sirya. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang bagye. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, injos yang bagye. Nuestra Señora, la Divina Pastora. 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 Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo.
i-play po siya after ng prayer bago ako pumasok. Barangay Balukukay, you ready? The stage is set, the dancers are ready, the cool shoes are made. Get ready to witness an incredible battle of determination, teamwork, and faith. Ladies and gentlemen, this is the 2026 Interbarrio Street Dance Festival Grand Dance Showdown. Let the battle begin! This time, let us all rise for the opening prayer to be led by Miss Wendy de la Cruz. Panatilihin po natin ang katahimikan. Iyuko po natin ang ating mga ulo at damhin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang Ama, Diyos na makapangyarihan, buong kababaang loob kaming nagpupuri sa iyong banal na pangalan sa pagdiriwang ng dakilang kapistahang ito. Maraming salamat, Ama, sa regalo ng talento at lakas na ipinagkaloob mo sa bawat kalahok na ngayon kanilang gagamitin upang parangalan ang aming mahal na patrona. O Nuestra Señora de la Divina Pastora, iniaalay namin sa iyo ang gabing ito ng pagtatanghal. Naway ang kanilang pag-indak ay maging isang buhay na pasasalamat para sa iyong walang hanggang pagmamahal at pagkalinga sa lahat. Huwag nawang hayaang manaig ang paghahangad ng pansariling dangal, kundi naway ang tanging layunin ay itampok ang iyong kaluwalhatian bilang aming mapagkalingang ina. Nuestra Señora de la Divina Pastora, lukuban mo kami ng iyong banal na kapa at ihatid ang aming mga panalangin sa kataas-taasang Ama. Amen. Nuestra Señora de la Divina Pastora, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. You may now be seated. This time, let us take a glimpse of the video highlights of Balukok Town Fiesta. Let us all watch this. Makanalo kayo po bang nag-isa kay lutong bibingka? May kipagtinda ko pa mo po aring kaputol ko. Aring kapatid ko po, kaya yan eh, ulingid na po viewing kaya kami order. Kami na po yung may gayo, may tinda. So pwede kong ikwento nung makanalo yung gagawa ni Bibingka. Kung meron na po, ito niya. Tapos na pong ito, igogoya po. Tapos na higogo,
di na kung toppings, tapos di na niya po babo. Tapos po ikabit yun kay oven. Manita ya po, pero nung lawin niya mo po, ane mo po saguling gawan. Pero kasi kayo na po mismo yung gawa, malalwat siya po proseso. Pakanano ya po kanwat? I mean, makanano po pilang oras po bubugunan nyo para makagawa kayo pong kanya ang nabibinta. Tiya benabe niya po yung oras ng mga oras. In preparation po time na po. Itangan po kanito. From preparation up to cooking time, 3 hours, 3 hours yun. Kaya benye po itangan Manuel yung iluto ya po yung Mama nun na, mama mo po. Kasi gana-ganane po kanina. So, nano na po wari ding sangkap gagamitan nyo. Hindi na muna tayo po, lakatan. Lakatan tayo po, yung lakatan tamo po, malibatan niya po, kaya kay katamo, kay Pupulye, Pupulye po ito, sa saliwan di man po, pupul naman po ning kay katamo. Lugar. Kaya mo kung kansinala, ari mo po kukunan yung lakatan. Maliban po nga lang ito niya or yung malagkit na nga usam pa rin. Mayo mo, tapos gata, tapya benaben lang ang po, ano tayo, bihaluhan tayo. So, baka nano niya po in timpla na, baka nano kayong sangkap, like, ing tuton nyo, gaano po kadakal ing kay katamong ngungot agamitan. Waluya pong gatang ini, tsaka po yung mayo mo na, sa po metong makilo, makanitaya. Sakto niya po kanita. Okay na, sakto ya po yung ito. Kasi po sinobraya po ito, makain na. Nano pong magi yung problema? Ay, may po problema yung tempong pangatun. Gusto kong pinunme, kailangan sakto yung balang menito. Pero gusto kong inal tayo. Yananan may pong igog. May puwapa ko niya. So dapat po, sakto po yan. malpa. Iyang malpa. Iya malpa, iya po maganto. Kaya mo ito. Kailangan tang menese ka lang. Balang mong tang menese ka nasing gusto yung pangatun. Gano'n na kayo po kalwat? Kening kayong kain? 2012 kaya po may gumpis. 2012. At ninungan po din hanggang may kasaw. Ikayo mo po ba? Kami mo po pamilya. So south Pamilya, kami mo. Wala akong aliwa. Kayo pong pamalubisa. Ngayon po kasi ako pinakarengke kayong gamit, kayong gawa. So medyo madakal na lang. Ikayo pa rin po bang buong pamilya? Kami mo po wala akong aliwa. So talagang ilipoy kagaya niyo. Kami mo po, basta kami mo po, basta yung tulalan ng adwa ang anak. So kita nga pa yung umupuan. Pakanyamanan niya mo. Ito naman po yung kainan niya. Kailangan man yaman niya kung kaibagan yung gawa naman. Masensula bang kalipitan karelang gawa. Batari balik-balik. Talagang secret ingredients, secret yung share kayo kami. Alam kayo po secret. Laki pong secret Alam ko ingredients secret basta no, kaya mo po ang panga at siya po ang sikit ang pamang mura. Sa bala mo po lulutuya po with love. Kita po pamang mura, ang niya po yung kainan niya. Yung sikreto na po yung kain. Yung proseso na po. Yung kain na po talaga niyan, basta siya po kita pamang mura. Basta ayos siya po pamang mura. So, yung boyo po, kakanyaman niya yung bogo na kapuloy. Wala mo talagang habang bugogo yung bakit ka. Kanya man, ang laring bangal. Now, gano'n yan po kasi yung kekatamo business name. LG's Puto. Bisa ko pong manorder kay LG's Puto. So, LJ's Puto. Tikman po natin yung gawa ng LJ's Puto, guys. Guys. Kayo din po. Sige. Kayo naman po siguro. Kung po sasawa kayong gawa, yun po. Wala. Maski po parati pong babaw. Manyaman niya po yan. Kaya po. Manyaman niya po. Kasi sakto yan po. Tamis. Basta bibingkang nasing lutong baluko, manyaman! Okay, chuta na naman king neto nga proseso
proseso na ning pamagluto tamong bibingka, which is ini naman yung meto nga proseso, gumamit lang makalumang method. Nandin kasi, yung ginamit tamo, yapin itang pamagluto daking oven. So ngayon naman, dinandeng api keni, tapos ilagay de yung bibingka keni, ipatong de, tambande ulit pati. So that is the old method. Baka nano ko kung may gumpisa? Kaya kayong pamaglutong bibingka. Nagugpisa ako, mantinda ko mong putong pagkutin. Nagluto ko naman, naglako ko. Kunyang kaya, kaya talanakad ko. Ikit ko rin gagawin mo ganyan. Kaya gumasdang ko lang, makananurang gagawan, maluwat. Susiguro ng walang bulan. Kunyang ikuha ko, wala ko, ikuha ko no technique. May sarili kong tibunan. Kunyang dakal kami asira, bayo kayo may tuto. Mumunang diling pamanese. Ngay kabiyasa masira, gumagso, kumalpa. Ang po'y pamanggawang toast. Kasi sinobra mayo mo, mamalas niya. So, bala mo po ya, pinitengke kayong yung proseso po talaga kailangan, balo ya pong balo, or kabisado ya po talagang kabisado. Malo at bayo ka mabiyasa, dakal ko may gastos, bayo ko may biyasa. May 15 mil kami, kaya sato to, masisira. So kasi po medyo makamaling At tsaka po, nakatan. may mabalo, may yakakuwada no. Hindi biyasa magluto pa, Mexican food, lubuling. Uri, kumanakit lang ko, itang iyang gagawa. So ano pa na po nitang kasabihan dating po ng bining proseso na po talagang mabusisiya po talaga niya po. So mangailangan niya po talagang extra care. Tsaka, kung naburing manango ko, buri ko sarili ko, yung may nga gastos ko, piksikapan kong hatutuan. May bunga naman po. Muna ka rin mag-order, dakala-dakala salamat, burida naman ang luto ko. Tsaka Mexican kami Mexican, yung pandemic. Dakal kami ako yun, dahil may kapag-online na rin na ako. So talagang kabiyayan niya po talaga, Nepo. So ano po yung sikreto yun? Ala akong balong sikreto, basta siya ako, tapat ko ka rin ng order. Eh, kula dadayahan king timplaning ituto ko dyan, medyo di takapanakitan, baka nita manatili yung kita. So baka nano pong bring sabihin ka rin na po dadayaan. O kalupananita, nung pila niya mo, tibiyo mo. Nung pila ng pinong mayo mo, eh may yung lakatan mo. Yung the best ka rin. Okay. Kasi rin nga diwa, mura yapin, ala ni man lasa, tipiran deking gamit. Wow. Kailangan natin. So nano po naman po ing apayo tamo, nano po ing abya tamong masanti nga amano, para po detang bisang mag-start, o bisang maglutot, naningawas kanine, deta pong bisang mag-business mo naman, o burida pong subukan ningang tikan niya nakapanintunan, di po ba? Nano po kayang pwede tamo, lakwan na yung mano karela. O basta't siya mo. Ang pamagsalita ka rin ng liwan tao, nandito kaya ang diferensya, makanya, may anong problema nga ako. So kayong pakisabi po niya po. Pamakayabi mo naman. Kasi pag siya masungit ka, again, bisa lang mo. Opo, nyapin po, alika Number one yung pamakayabi. So, winit po yung kadwang proseso na tamban na yung bayan niya. So yapin po yan itang gata. Gatakin babo. So itapin papalig kay bago po. Nung proseso, yaluta na po yung malagkit. Hindi na po yung kapat, kapat yan yung kalimayan.
Bibingkang Baluko, may Waki-waki! Kekongan, Maya Pabengi Baluko, or should I say, Makrashang Bengi, Kekatamungan. Such an amazing crowd we all have here tonight. Full of energy and excitement, show me some love. Parinig naman ang malakas na palakpakan na may sigawan! Wow! Tulepin! Masaya at masigla Kepi Balukok. So friends, ladies and gentlemen, I welcome you all to the 2026 Interbarrio Street Dance Festival Grand Showdown. Alang palakpak yan. Thank you so much. Mga kaibigan, Nening Bengi, may balik yakin kaya kayong pakamalan a barangay, hindi katamong pakamalan at panenayang ligligang terakan. Keti ken barangay Balukok, din kaya katamong kayanakan akit talak keting piyarapan, nanong mo ka rin magpakit huse at galing kaya katamungan. Pero, ngenimuring Bengi, atlong mikakalugo na baryo, in magsalpukan at magbatbatan, keng pagaringan keng terakan. Pero ang malaking tanong, sino kaya sa kanila ang all-in winner tonight? Well, the answer for that question will be answered once we dig deeper to our contest proper. Pero sabi nga po nila, malakas makapagpa-boost ng confidence at lakas ng loob ang mga supporters na nandito ngayon at this very moment. Kung kaya naman, before we dig deeper, let us have the battle of supporters. Nasaan ang mga supporters ng Barangay Concepcion? Wow! Thank you so much for being so loud. At syempre, kung enerhiya lang naman ang pag-uusapan, hindi magpapatalo ang Kalantibe! Thank you so much for coming over. Panamdan tapong support, tatamo po ang tumelak nila ng kakatang Tambato. And of course, here is your loudest cheers, Barangay Baluco! I know that everybody is now excited to witness such incredible and spectacular performances ngunit ng Kabingyan. But before that, let us have an inspirational message coming from the masterful PPC President. Palakpakan po natin the man in action and the intelligible. Palakpakan po natin Bro Noli Caligia. Maya pa magrasang bengi po kakatamong hinlagyo na po ning kay katamong parokya ing Nuestra Señora de la Divina Pastora ating pamangin muna ning kay katamong kura paroko ing malugod at masipag tang pari yamong Elmer Salonga maya pa bengi po mong kambe na po denganggang at suketi ngayon bang sa metong karening kaya katamong Interbarrio Street Dance Competition. Galingan niyo po. Sana po, yako po burigo po sumambot ko ng good job po. Data po sumambot, congratulations po. At ang tipuro po, pasalamat kami kay katamong
Fiesta Committee, panimunan ng USEC Secretary Alfredo Tolentino. Palakpakan tayo po at din kayang parimilya. At hindi mo rin po, hindi katamong malugod parati sa suporta. Mayor Jun Tatangco, Vice Mayor Peter Nukum, at din sangguniang barangay ng Apalit. At atin mo rin po yung barangay Balukok, dan barangay Concepcion, barangay Santo Niño. At atin mo rin po rin magpapagal, magpuyat para maging masanting, maging 15 years anniversary na po ng Katamo Bibingka Festival. Dakal-dakal po salamat, karatang naglutong manyaman. Sabi natin, ing balukok, manyaman ing bibingka. Palakpakan tayo po rin hanggang ginawa karatang bibingkang manyaman. At mo rin po, dakal-dakal po salamat, pasibayo, yung nga pong ginuyang mablas kay kayo. Pasalamat po naman po kaya katamong mandated organization, then media, ministry. Dakal-dakal po salamat, pasibayo po, may papiesta, happy fiesta po, at dakal po salamat kay kayugan. Once again, dakal pong salamat, PPC President, Brother Noli Caligia. Kamda na po at king kapamilata na rin pamisasan natong meduolo po rin kakatamong masayang pialben alimu po ngeni no po kanita pang mumunang aldo na rin pamamiyasaya ke kayong memaryo po maging posible ini nung alapong magaling manantabe at pamuntok ng kakatang parokya. Mga kaibigan, this time to deliver at mapse amano ganing kabengan palakpakan tayo po in kakatamong kaluguran at kakalugurang parish priest of Nuestra Señora de la Divina Pastora. How about a big hand for Reverend Father Elmer Salonga? Magandang gabi po sa inyong lahat. Para pong pagod na po yata kayo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay. Sa makulay at masayang pagdiriwang ng ating kapistahan, sama-sama po nating ipagdiwang ang talento, kultura at saya ng ating komunidad. So ngayong gabi, hindi lamang ito basta sayawan. Ito'y kwento ng ating pagkakaisa, creativity at pagmamahal sa sining. Parang yung ating mga paboritong kakanin tulad ng bibingka, mainit, matamis, at punong-puno ng puso. Ganyan din ang performances ng mga masasaksihan po natin. Sa ating mga kalahok, sa ating mga dancers, this is the time, this is your time to shine. Ipakita ninyo ang inyong husay, ang inyong galaw, ang kakaibang estilo na magpapasigla sa ating festival. Let your energy fill the streets at gawing entablado ang bawat sulok ng ating covered court. Remember, it is not just about the trophy. It's about the joy, the passion, and the pride representing your team and your community. Kaya't halina't sumabay sa tugtog, makisaya sa indak, at iparamdam natin na hawak natin ang beat. So lahat, good luck sa inyong lahat. At ngayon pa lamang, lahat po ay pinapasalamatan ko sa isang matagumpay na activity sa ating pong piyesta po ngayong taon. So sa inyong lahat, congratulations at good luck po sa lahat po ng mga participants. Once again, give it up for the parish priest, Reverend Father Elmer Salonga. Mga kaibigan, at this point, let us now meet the most important persons of the night. Yes, sila po ang may pinakamagandang view
at pinakamagandang upuan ngayong gabi. Ngunit sila rin po ang mayroong pinakamabigat na trabaho ngayong gabi because they are responsible in identifying and selecting our winners for tonight. We have 6 incredible and exceptional contingents right here tonight. Therefore, we deserve to have exceptional persons who have an exceptional eye for talent and choreography. Mga kaibigan, it's my honor and privilege to welcome our board of judges. Once again, some of the Board of Judges, please stand as I acknowledge your name. Our first judge is a licensed professional teacher and a faculty at University of the Assumption. He's also a prior of the Lay Discals Augustinian of St. Peter the Apostle Chapter. Candidate for his Master Arts in Education, major in Religious Studies at La Consolacion University, Philippines. Mga kaibigan, give it up for Mr. Fry Jonald Manansala! Our next judge is the former Sangguniang Kabataan Federation President of Pulilan, Chairman Commission on Public Affairs of Our Lady of the Miraculous Medal Parish, past President, Rotary Club of Pulilan Global, a government employee and administrative aide under the Office of HRMO, coordinators sa Lakot Festival and Kneeling Carabao Festival of Pulilan from Barangay Penabatan, Pulilan, Bulacan. Palakpakan po natin Mr. Santos Leonardo Santos. Moving on to our next judge is a dedicated elementary educator. Her journey exemplifies passion, persistence, and profound dedication to her students. A one-time lead passer, she began her inspiring career in 2018 at Inaon Elementary School, now Inaon Integrated School, where her exceptional talent in dance quickly became apparent. For 7 years, she has served as the school's dance coordinator, a testament to her unwavering commitment to nurturing young talent. As a highly accomplished coach and trainer, she has guided her students to victory in numerous prestigious competitions. Her impressive list of achievements includes a district-level dance sport winner in 2019, 3rd place, champion in the 2023 Municipal Cultural Festival Contemporary Dance Competition, a well-deserved 2nd place finish in the 2024 Pulilan Carabao Festival Street Dance Competition, another impressive 2nd place win in the Cultural Festival Folk Dance Competition, Sayaw sa Carabao. Furthermore, her dedication to her profession is evident in her candidacy for District Dance Coordinator of Pulilan and her completion of various professional development trainings in dance sport, folk dance, and street dance within the Division of Bulacan and Municipality of Pulilan. Beyond dance, she is a highly credible ICT coordinator and a music-inclined teacher, showcasing her versatility and commitment to holistic education. It is with immense pleasure and admiration that I present to you this exceptional and talented individual. Palakpakan po natin, Miss Marinela Angeles Ramos. Moving on, a graduate of Pampanga State University, holding a degree in Bachelor of Elementary Education, major in General Education year 2025. At present, she serves as the Parish Pastoral Council Secretary of St. Peter the Apostle Parish, where she actively contributes to the spiritual and community life of the parish. Proud to serve as a Sangguniang Kabataan Counselor of Barangay Cansinala, empowering the youth, leading with purpose, and turning small actions into meaningful change. Former local youth development officer of the municipality of Apalit, dedicated to empowering the youth,
cultivating leadership and driving transformative community impact through purpose-driven service. And she's now currently a dedicated educator at St. John the Baptist Catholic School in Kalumpit, Bulacan, passionate about nurturing young minds, instilling values, and inspiring lifelong learning through dedication and purpose. Known for her grace, leadership, and dedication to service, she continues to be an inspiring figure in both the community and the parish. Mga kaibigan, a reverberating applause for Miss Joyce Ann Torres Manuel. Moving forward, finished Bachelor of Science in Civil Engineering. Engineer 2 at Mabalacat Local Government, Vice President, Society of Engineering Alumni, Central Luzon State University, Muñoz, Nueva Ecija. Board of Director, Mabalacat City Government Employees Association. Parish Treasurer, Our Lady of Sorrows Parish in Severa, Mabalacat City. Most outstanding alumnus in field of construction and business, St. Anthony College of Technologies in Mabalacat City. Lector and Commentators Guild, Ministry on Catechist. She is a graduate of Bachelor of Science in Civil Engineering and is currently an engineer too at the Mabalacat Local Government. She is also the Vice President of the Society of Engineers Alumni at Central Luzon State University, a member of the Board of Director at Mabalacat City Government Employees Association. Through her exceptional efforts, she received the most outstanding alumnus in field of construction. In her community and church, she extends her service in being a member of Lectors and Commentators Guild and Ministry on Catechist. Mga kaibigan, palakpakan po natin Vilma Yalong! And of course, completing our Board of Judges, residing at Sampaloc, Apalit, Pampanga, BE Ed graduate at Bulacan State University, former BSU Hyperdynamics Dance Troupe member, former DepEd Apalit Dance Troupe lead choreographer, former DepEd Pampanga Superintendent Dance Troupe member, at present, the school principal of Santa Rosario Elementary School, Tabuyok, Apalit, Pampanga. Mga kaibigan, help me welcome the Chairman of the Board of Judges, Mr. J.R. Intal. Once again to our Board of Judges, nakalpong salamat for saying yes to the invitation, and I hope you enjoy the rest of these spectacular performances. Balo ko po, nandin ko pa pong alauna Kenny. Anyapin po, tana po paluwatan. Umpisan tanaying bakbakan terakan ngeni. Pero bahan ngayon ka na gana, paramdam nyo pa ka na ako'y kaya kayong palakpakan. Well, I know everybody is now ready. So, let us not prolong the agony of waiting. Beginning our competition with our junior division. Palakpakan po natin, contingent number 1 from Barangay Balukok. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nanginibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Señora, la divina pastora, Nuestra Señora, la divina pastora,
Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Aking nandaan patungo sa tagumpay, paglilingkod sa ating kapwa aking iaalay. At magpatuloy sa ating pagpapantay, dahil ikaw at akong pining nagbabanyuhay. Bawat pagsibol may dalang hiwaga, nagmula sa ating napakasal. Bawat isa ay mayroong halaga, oras natin ngayon, ito na ang panahon simulan na. Panibagong umaga, hanapin natin ang bukas ng malaya. Huwag magpalipasin ng pagkakataon, ihasik ang biyaya tulad ng kahapon. Simulan natin abutin ang pagbabago. Anything malagubalin, tamong pinipulibay, inyanyamang nabekeng kumukikit. Saksi, kinugod naman, tapang magkakastan, pagmargiking matena ka na tayong kapampangan. Siling maragulago, akakit pula, ding niyayaliwang tao. Pagmulalande, ikalagong probinsya tao. Ave-ave talang nagkatan, the whole of the Ramon Kababayan. Welcome to Pampanga, Malaus, Copu. Pampanga, yes, Pampanga, yes. Get ready for the place to go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yes, Pampanga, yes. The world has fabulous things, Pampanga, there's our things. The seas to leave, you won't wanna leave, 'cause here's Pampanga. Everybody say yeah, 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 yeah. Iba natin parale, samban at magpandali. Bakit tao'y may halaga ng pagbagong tingkad? Ay baking tradisyon ang darating bagong panahon. Paborendong aniglo, Kasal pero isang mapo. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yang bagye. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yang bagye. Sa magninwan nabihin, kakatangay kalingwan, lalapit na kaya't walang king Diyos tunay malang. Kanilan magsaya, misasan metong magdaon, luwal na at mapagnani aliwang sirya. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yang bagye. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yang bagye. kahit saan ka man patungo, at iniwanag ang pag-asa. Sa
Ladies and gentlemen, our contingent number 1 in their free dance interpretation from Barangay Balukok. Once again, to our dearest crowd na nandyan po sa ating entrance area, dinantala pong dakal pong space o espasyo, bangkata po nila pong pidalanan din kakatamo pong dancers. Dakal pong salamat. And of course, before we have our next contingent, we will have our photo opportunity first. Barangay Balukok, picture taking muna tayo together with your group mates. Thank you so much. Maghanda na po ang ating next contingent. Once again, karon pong kikatamo pong manalbe at bisita na tsupuban daketang kikatamong entrance area, di nantala pong dakal space. Di kikatamong pong dancers, bang kanita po, mabilis na pong makala ko at mabilis na pong miras. Deta pong next tamong contingent. Dakal pong salamat. Once again, Fiesta Executive Committee would like to thank the following: CPC Banag, CPC Kaingin, CPC Cabio Bakal, CPC Kalantipe, CPC Concepcion, CPC Dungan, CPC Centro, CPC Santo Niño, Balukok Barangay Council, Vice Mayor Peter Nucong, Mayor Jun Tetangco, Sangguniang Bayan ng Apalit, Casa Chidora, Rodrigo Sarmiento, and Sangguniang Kabataan ng Balukok. Dakal pong salamat. And now, let us welcome on stage our contingent number 2 from Barangay Concepcion.
once again, kapabaluan po na deta mo pong allowed tamong lungob Kenny pong kakatamong court. Then pong kakatamong dancers, choreographers, and deta pong karela pong abe king karelang props. Deta pong aliwatang audience, magstita mo po ken pong kilwal bang kanita po, may dinala pong maragula espasyo at makaterak la pong masalese denganak. Marakal pong salamat. Choreographer of our contingent number 2, please give me a hint if we are set. Thank you. Ladies and gentlemen, contingent number 2 from Barangay Concepcion. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nanginibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Señora, la divina pastora, Nuestra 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 Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Aking nandaan patungo sa tagumpay, maglilingkod sa ating kapwa, aking iaalay. At makapatuloy sa ating pagpapatay, dahil ikaw at akong hindi nagbabagyuhan. Bawat pagsibol may dalang hiwaga, nagmula sa ating napakasa. Bawat isa ay mayroong halaga, oras natin ngayon, ito na ang panahon. Simulan na ang panibagong umaga, hanapin natin ang bukas ng malaya. Huwag magpalipasin ng pagkakataon, ihasik ang biyayang bunga ng kahapon. Simulan
pagkabye Katiking marangle, inyo siyang bagye Katiking marangle, dakalo pagkabye Katiking marangle, inyo siyang bagye Sa hukingwan labihan, kakatangi kalingwan Lalapit na kayatuan ng King Diyos tunay malang Kanilan magsayam isasan metong magdaon Luwal na at mapagnani aliwang sirya Katiking marangle, dakalo pagkabye Katiking marangle, inyo siyang bagye Katiking marangle, dakalo pagkabye Katiking marangle, inyo siyang bagye Kahit saan ka man patungo, iniwanag ang pag-asa sa bawat sulok ng mundo. Give it up for contingent number 2 from Barangay Concepcion. Of course, this time you will be taking your spot for a group photo opportunity. Once again, tayo po pupulungan. Maganda po manikwaya pong sufficient air. So give them enough time to at least take a rest. Hindi po kasi biro ang pagsayaw sa harapan with full boosted energy. So please be aware to our dancers.
And of course, while we are on hold, let me just introduce our criteria for judging. We have two divisions. We have our junior division and senior division. And here is the criteria for judging. For our street dance, it consists of 30%. To our free interpretation dance, consisting of 70%. And the following criterion is as follows. 20% for choreography that includes creativity, originality, and complexity of the dance movements, including variety of steps, formation changes, and thematic consistency. Also, we have 30% execution and technique that includes difficulty, precision, control, and synchronization of the movements. Another criterion for 20% is the overall effect, the relevance to the team's showmanship, facial expressions, projection, and engagement with the audience for a total of 100%. And of course, we also would like to acknowledge the following sa atin pong lahat. Once again, dakal salamat for coming over. Sana po manantabi taang po hangga po pota. King kayarian na po ng kakatamong programa. This event would not be possible without the help of the following, of course. Fiesta Executive Committee would like to thank CPC Banag, CPC Kaingin, CPC Cabio Bacal, CPC Calantipe, CPC Concepcion, CPC Dungan, CPC Centro, and CPC Santo Niño. Also, we would like to thank Balukok Barangay Council, our Vice Mayor Peter Nucong, our Mayor Jun Tetanco, Sangguniang Bayan ng Apalit, Casa Teodora, Rodrigo Sarmiento, and the Sangguniang Kabataan ng Balukok. Once again, dakal salamat. And of course, mapilan pong kapabaluan para po kay Kayungan. Tomorrow, we have our announcement. Bukas po atin pong maganap ang misa. Alas 7 na po ni Ngabak. And our officiating priest would be Father Joel Mutok and Father Vicente Castro Jr. Maganap yan naman po bukas in ikaduang misa na maganap po alas 9 ni Ngabak, misa na panimuna na po ng Archbishop Florentino Lavarias, Archbishop of San Fernando. And ako pong kapanapon kanita, 5 p.m. atin mo naman pong maganap ang misa na panimuna na pong Archbishop Pasiano Anicete, the Archbishop Emeritus of San Fernando. And right after our celebration of Mass, we have our grand procession na maganap po alas 6 po ning Bengi, and the fireworks display 7:30 p.m. atin kakatamo po nga tauling Pialben para po king kayaldawan ng kapiesta ning kakatamong Balukok Got Talent na maganap naman po 8:30 na ning kabinggen. Sana po suportahan tamo po ing kakatampong palabas at Pialben, at sana po may kakalugod tamo po na Manalbe at Misa San Metong. Dakal pong salamat. Nandyan pa po ba ang ating mga supporters? Parinig na ng mga supporters ng Barangay Concepcion! Well, nice. And of course, allow me to hear the supporters of Barangay Calantipe. Oh, thank you so much for being so loud. Uling tutukinong mag-perform. Dengke kayo kanyang pambato. And of course, hindi naman magpapuhuli ang Barangay Balukok. Once again po, dakal pong salamat. Pakisabi mo pong mayap, karon pong Manalbe at kakatang bisita na den pong allow tamo po pong lungub, den pong dancers and choreographers. Other than that po, data pong ala pong role, pwede tamo pong manalbeken pong kilwal. Bangkanita po, may kamasantila pong pwesto, napiterakan, din pong kakatamo pong anak. Once again po, makisabi kayo pong mayap, karen pong kakatamo pong manalbe, na ali po dancers, at ali po kayabe keng team, na po ning participating group tamo, please po, na po pwede tamo pong lumwal, kita tamo pong kilwal manalbe, bangkanita po,
may kamasanting at maragula pong pwesto gamit din kay katanganak. Dakal pong salamat. Hello po Maya Pabengi kay kayo man. Kareta po hanggang Lino bayan naman involved kay kay katamong street dance. Kami na po sasabi nung ngayon buring masabot din kay kayong kabaryo maminto ko kay pisabi. Alang lolob ayan naman choreographer o kaya propsman. Balo Miller hanggang choreographer ang pong propsman na kaya Bekeni ko maglaram kasambot na baryo yun. Magistik tamo keng pisabi maskup yung lugal, nako makaskup. Gagawan tamo po ini bang kanito maging masalese, in presentation na rin egan-agan ng member, deng baryo tamo. So please, numburiyo pong manyambot, deng kabaryo yu, itamo po yung asahop yu, ako makaskup keng gulot. Nako makyabe ken. No ka rin. Okay. Choreographer langan po rin ng atsukay ng tagiliran. Ali. Oh. Deni po hanggang atsukeni. Choreographer ko po. Ali. Dusog ko po Kenny. Kenny po bandang stage. Banta. Kenny. Dusog ko pong bagya Kenny. Kareta po hanggang keta po ating entrance. Eye po tatambayan yan, kakaskup tamo po. Makisabi kayo pong Maya. At kareta pong hanggang ating sakyan kay Casa Chodora, pwede pong kuwanantaan nala, isarada po yung kasa kanyan ngayon mo rin. Ulitan mi po, kareta hanggang ating motor, makapark kay Casa Chodora. Kareta pong street dancers tamo, nung pwede pong akwataan na natang aliwang gamit. Bangka nito, malilesen po yung kakatamong tayo. Dakal po salamat. Ulitan niyo po. Detang keng entrance, kitang piluluban nanda. Deng street dancers. Paki-clear tayo po. Medyo magkasakit lakin. Tutuman. Ulitan mi, nung buriyong manyambot, aso panding kabaryo yu, makipag-cooperate kayo. Tamo po. Once again, marakal pong salamat. And to everybody, hope you guys are mindful para po ka rin kay kakatampong simpleng rules and regulation. Bang kanita po, magi pong masanting in flow na ning kakatamong PLBN up until the end of this celebration of talent. Please give me a hint, choreographer, if you are up. Ladies and gentlemen, performing their free dance interpretation, let's welcome contingent number 3 from Barangay Calantipe. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Señora, la divina pastora, Nuestra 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 Señora, la divina pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora.
sa ng pag-asa. Bawat isa ay mayroong halaga. Oras natin ngayon, ito na ang panahon. Simulan na ang panibagong umaga. Hanapin natin ang bukas ng malaya. Huwag magpalipasin ng pagkakataon. Ihasik ang biyaya tulad ng kahapon. Simulan natin abutin ang pagbabago. Anything malagumbalin, tamang pinipulibay. Ingman niya mga beke, kumukikit. Saksi, kinlugod naman, tapang nagkabyastan. Pagwaragin kay matela ka na tayong kapampangan. Sining maragulang ko, akakit tulad yung niyayaliwang tao. Pagmulalan daing malabong probinsya tao. Abe-abe talang nagkatan, lahong ng tenahong kababayan. Welcome to Pampanga, Malaos, Cebu. Pampanga, yeah! Pampanga, yeah! Get ready for the place you go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yeah! Pampanga, yeah! The world has better listings, Pampanga, there's our things. The seas to leave, you won't wanna leave us here in Pampanga. Everybody say yeah, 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 yeah. Tuwira natin parales, samban at magpandali. Bakit tao'y may halaga ng pagbalik-balik ka? Ang ating tradisyon, ang darating bagong panahon. Pamorendong aniglo, Kasal pero bisang mapo. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yung bagye. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yung bagye. Samot ninyo nabihin, kakatangi kalingwan. Lalapit na kaya't ng King Diyos tunay malang. Kanilan magsaya, misasan metong magdaon. Luwal na at mapagnani, aliwang sirya. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yung bagye. Ketiking marande, dakalo pagkabye. Ketiking marande, Diyos yung bagye. kahit saan ka man patungo, at iniwanag ang pag-asa.
Contingent number 3, Barangay Calantipe. Once again, Barangay Calantipe, please do stay for your photo opportunity. Thank you so much. Moving forward for our photo opportunity of Barangay Calantipe, serving as our contingent number 3. Dakal pong salamat. Once again, palakpakan tala po contingent number 3 from Barangay Calantipe. And of course, this time we shall now move on with our free dance interpretation from our senior division. Later na po tayo magpo-proceed sa ating Festival Queen Showdown to give time sa Barangay Calantipe na makapagpahinga at makapag-relax muna. Thank you so much. Once again po, nakikiusap po kami ng maayos sa atin pong mga bisita at mga nanonood to please i-free po natin yung space na dadaanan po ng ating mga dancers para po pagpasok po ng next contingent, mabilis po silang makapag-compose dito. Once again po, nakikiusap po kami sa atin pong mga minamahal na mga manonood to please give enough space, lalo na po sa ating entrance area para po mabilis po ang pagpasok at paglabas ng ating mga dancers. Dakal pong salamat. This time we shall now call our next contingent from our senior division. And from our senior division, mauuna po tayo sa ating contingent number 1 from Barangay Calantipe. Fiesta Executive Committee would like to thank the following CPC Banag, CPC Kaingin, CPC Cabio Bakal, CPC Calantipe, CPC Concepcion, CPC Dungan, CPC Centro, CPC Santo Niño, Balukok Barangay Council, Vice Mayor Peter Nucong, Mayor Jun Petangco, Sangguniang Bayan ng Apalit, Casa Chudora, Rodrigo Sarmiento, and Sangguniang Kabataan ng Balukok. Dakal pong dakalas salamat. Once again to our contingents, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumuporta sa ating mga dancers from the planning up to the execution. This is not a piece of cake. It takes a lot sacrifice. Of course, ang paghahanda po ng isang magarbong presentation ay hindi po biro at simple. Kung kaya naman, please be aware to our contingents.
sa ano, pure white daw. And of course, on behalf of our Fiesta Committee, we would like to thank to everybody who just graced this special event po para po sa ating lahat. Kita naman po natin, namumutawi ang galing at husay ng mga kabataan. At sana po ito po ay mapamarisa ng iba pang mga barangays at even municipality. I do hope that they will adopt these festivities na talaga namang hindi lamang po para sa ating lahat, kundi mabuboost pa po ang confidence ng mga bata in excelling in the different fields that they are taking. And at this point, let me just have an ambush interview sa ating Board of Judges. Kumustahin naman natin sila kung kumusta na ba ang kanilang mental health sa pagpili ng ating winners. Of course, we just wrap up with our 3 contingents from our junior division. Tanungin naman natin sila kung kumusta ang kanilang pakiramdam at this point. Let me just ask Judge Miss Joyce Ann Manuel. Yes, ma'am. How's the first segment, our junior division? Okay, so maya pa bengi po kaya katamongan. So ayun po kasiping kaya katamong metong a judge. Talaga pong akit ta naman in preparation dating kaya katamong dancers king karelang manibat nandin king street dance ang gana kay ni king karelang final presentation. Talagang akit mo ing make prepare la talaga for this competition. Kaya medyo mas magkasakit kami when it comes king judging. Yes, Miss Joyce Ann, last question. Ano po yung dapat taglayin ng pipiliin yung winner? Ano ba? Siguro dapat maipakita lang nila ng maayos, lalo na yung kung ano yung kultura dito sa kanilang barangay Balukok. Yun lang po. Maraming salamat. Palakpakan naman po natin our judge. Maraming salamat. First contingent, please give me a cue or a hint if you are set, if you are good. Parinig naman ang mga supporters ng Barangay Carantipe. Oh, so loud. Ladies and gentlemen, in our senior division, beginning with contingents number 1, Barangay Carantipe. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nanginibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Sabay-sabay tayo.
Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Aking nandaan patungo sa tagumpay, paglilingkod sa ating kapwa aking iaalay. At magpatuloy sa ating pagpapatay dahil ikaw at akong ining nagbabagyuhan. Bawat pagsibol may dalang hiwaga, nagmula sa ating napakasa. Bawat isa ay mayroong halaga. Oras natin ngayon, ito na ang panahon. Simulan na ang panibagong umaga. Hanapin natin ang bukas ng malaya. Huwag mong palipasin ang pagkakataon. Ihasik ang biyaya tulad ng kahapon. Simulan natin abutin ang pagbabago. Anything malagubalin, tamong pinipulibay. Ingman niya mga pekeng kumukikit. Saksi, kinugod naman, tapang magkapyas na. Pagmaragit kay matena ka na tayong kapampangan. Giling maragulago, akakit tulad yung niyayaliwang tao. Pagmulalande, malabong probinsya tabo. Ave-ave talang nagkatan, the whole world ay naroon kababayan. Pampanga, Malaus, Cebu. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. Get ready for the place to go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. The world has better listings, Pampanga bears our things. The seas to leave, you won't wanna leave, 'cause you're in Pampanga. Everybody say yeah, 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 yeah. Ibarating parale, samban at magpambale. Bakit tawingin na nagarang pagbalibang tingkad? Ay baking tradisyon ang darating bagong panahon. Paborendong maniglo, Kasal pero bisang mapo. Katiking marande, dakalo pagkabye. Katiking marande, Diyos yung bagye. Katiking marande, dakalo pagkabye. Katiking marande, Diyos yung bagye. Samot ninyo nabihin, kakatangi kalingwan. Lalapit na kaya't wanan king Diyos tunay malang. Kanilan magsayam isasan betong magdaon. Luwal na at mapagnani aliwang sirya. Katiking marande, dakalo pagkabye. Katiking marande, Diyos yung bagye. Katiking marande, dakalo pagkabye. Katiking marande, Diyos yung bagye. kahit saan ka man patungo, iliwanag ang pag-asa. Sa
Ladies and gentlemen, Yunakalan Tipe! And of course, we would like to acknowledge the presence of the Barangay Captain of Barangay Calantipe, the Honorable Vincente Timoteo. Dakal pong salamat for gracing this celebration. Dakal pong salamat. And of course, we will be inviting the dancers from our contingent number 1, Calantipe, to please do stay for your photo opportunity. Also, we would like to acknowledge the presence of the CPC President of Barangay Calantipe, Lazaro de la Cruz. Dakal pong salamat. And once again, yun pong may mga motor at sasakyan na nakapark po sa Casa Chodora, please, pakikuha na po yung ating mga sasakyan dahil baka po ito'y magsara. At sasara na po raw ito, baka po maiwan sa loob yung inyong sasakyan. Dakal pong salamat. And of course, this time, before we have our next contingent, let us have another ambush interview to our Board of Judges. Siyempre po kailangan pinupulso din po natin sila. Baka sila po ang hindi okay dahil sa dami ng mga uhusay na dancers. Tama po ba, judges? Okay, I'll be asking, para tayo nasa pageant, I'll be asking Judge Marinela Ramos. Hello po, ma'am. Magandang gabi po sa ating lahat. So, unang-una po binabati ko po lahat ng organizers, lahat ng choreographers, at syempre po yung ating mga contestants. Mga anak, sobrang bilib ako sa inyong lahat. Alam ko yung sakit ng katawan, yung init, pero ngayon, hanggang ngayon yung energy nyo na sa mismong performance, hindi bumaba. So, palapakan nga po natin yung mga bata. Sobrang gagaling po nila. So, as for us judges po, sobrang hirap po. Ang hirap po, di ba? Yes po, sobrang gagaling nila lahat. So, sa mga susunod nating mananayo, good luck and ang hirap. Sige, good luck sa inyong lahat. Sige, thank you po. Thank you so much po. Up next, I also would like to ask Judge Leonardo Santos. Hello po, sir. Good evening. Sir, kumusta po tayo? Okay pa po ba tayo? Ayos pa naman. Ano po nais niyong sabihin sa ating mga dancers right now? Una, sa lahat ng contestant natin ngayong gabi, congratulations sa inyong lahat. Yun sa junior division talaga namang akala mo parang hindi na rin sila junior, para na rin sila mga nasa senior. Sa mga galawan na pinakita nila kanina, talaga namang napapahanga kami. Kakaiba. Ito, sa senior division naman, unang contestant pa lang tayo, talaga nagpakitang gilas na hintayin pa natin yung dalawa mamaya at tsak naman na pinagitaan nila lahat ito. And sa inyong lahat, congratulations. Maraming salamat po. And I know hindi magpapatalo ang pangalawang contingent at ang ating huling contingent for the senior division. Lalong-lalo naman na mamaya aabangan po natin ang ating Festival Queen Showdown. Naabangan po natin right after po ng free dance interpretation. Once again, we are calling our second contingent, and while they are still preparing,
Tawagin pa natin si Judge Jonald Manansala. Hello po, sir. Kumusta naman po, sir? Ang hirap. So, sa mga organizers po ng ating festival this evening, Maya Payoras po, and to our performers coming from the 3 barangays, sa inyong lahat, congratulations. You deserve, no, na dapat manalo lahat. Pero syempre, isa lang. Kaya nga nahihirapan na ako dito. So, again, sa ating mga kabataan dito ngayon, Maya Payoras at congratulations kay Kayungan. Viva Apong Nuestra Señora de la Divina Pastora. Dakala pong salamat. Of course, they are all the best. But we will be choosing later the best among the best. Ayan, sa lahat po, please know that you are all winners in your own rights. Pero mamaya, sadyang mas lalo pa po nating inanarrow ang ating selection because we'll be choosing the best among the best. And once again, let me just reiterate what they have said na sa ating pong mga choreographers, mga tumulong from the planning up to the execution, dakal salamat, alipo biro, ing makabuong makanini kasanting a production. It takes a lot, lalo na po talaga ing pagal, at atin po, nandin po, aranasan tamong pong bika, ditak aberya, pero hanggang makanyan man po, kilugod na po ning apong Ginoo pagpatuloy tapong pamamiye, tula, at gelingan, sana makapamita pong dakal pang inspirasyon ka rin pong manalbe. Tamong ngeni. Dakal pong dakal salamat. And once again, para po sa kaalaman ng bawat isa sa mga kararating lang po, friendly announcement, bukas po king kayaldawan ni Kapiesan, maganapya po ing misa, alas 7 na po ning abak, apanimuna na pong Father Joel Mutok and Father Vicente Castro Jr. And of course, kay ba na po nita, maganapya po ing Santa Misa, dakong alas 9 ning abak, napanimuna na pong Archbishop na ning San Fernando Florentino Lavarias, at kay ba na po nita, maganapya po ing misa, panapon alas 5, apanimuna na pong Archbishop Pasiano Anisete. Tutugi po, maganap po yung kikatamong posisyon, maganap po alas 6 ng Bengi, to be followed by our fireworks display on 7 at 7:30 p.m. Then right after that would be our Balukok Got Talent na maganap po alas 8:30 na ng Bengi. Sana po misasanmetong at albayan ta po ang gapuking katatawlian yung pong mga santing apiyalben, abibiyan na po, Divina Pastora para po kaya kayo. Dakal pong dakal salamat. Choreographer, please give me a hint if they are set so that we can start. Ladies and gentlemen, let's welcome our contingent number 2 from Barangay Balukok. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw.
Señora, la Divina Pastora. Nuestra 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 Señora, panalangin mo kami. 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 Aking nandaan patungo sa tagumpay, paglilingkod sa ating kapwa aking iaalay. At magpatuloy sa ating pagpapatay dahil ikaw at akong ining nagbabanyuhay. Bawat pagsibol may dalang hiwaga, nagmula sa ating napakasa. Bawat isa ay mayroong halaga. Oras natin ngayon, ito na ang panahon. Simulan na ang panibagong umaga. Hanapin natin ang bukas ng malaya. Huwag magpalipasin ng pagkakataon. Ihasik ang biyaya tulad ng kahapon. Simulan natin abutin ang pagbabago. Kenny king malagubalin, tamong Kenny buhay. King manyamang na keke, itumukiki. Saksi, kinlugod naman, tapang magkakastan. Pagmaragit kay matena, kamatayong kapampangan. Yening maragulang po, akakit pula ding niyayaliwang tao. Pagmulalandeing malakong probinsya tabo. Abe-abe talang nagkatan, lahong ang tenahong kababayan. Welcome to Pampanga, Malaos, Cebu. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. Get ready for the place to go, you're gonna have a blast, I know. Pampanga, yeah, Pampanga, yeah. The world has finalists, Pampanga Philippines. Need to leave, you won't wanna leave us here, Pampanga. Everybody say yeah, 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 yeah. Tumitalaping parales, sambalat man kung bale. Bakit tawingin na nagarang pagbalagong tinggal? Ay baking tradisyon ang darating bagong panahon. Paborendong aniglo, Kasala pero isang mapo. Katiking marangle, dakalo pagkabye. Katiking marangle, Diyos yung bagye. Katiking marangle, dakalo pagkabye. Katiking marangle, Diyos yung bagye. Samot niyong nabihin, kekatange kalingwan. Lalapit na kaya't wanan king Diyos tunay malam. Kailan magsaya, misasan metong magdaon. Luwal na at mapagnani, aliwang sirya. Katiking marangle, dakalo pagkabye. Katiking marangle, Diyos yung bagye. Katiking marangle, dakalo pagkabye. Katiking marangle, Diyos yung bagye. kahit saan ka man patungo, iniwanag ang pag-asa.
Contingent number 2, Barangay Balukok. Please to stay to have your photo opportunity. Thank you so much. Thank you so much. We're down to our last contingent for the senior division. Once again po, nakikiusap po kami sa ating pong mga manonood to please give enough space sa ating pong mga dancers para mabilis po silang makalabas at mabilis din pong makapasok ang mga susunod na mananayaw. Dakal pong salamat. And of course, sa atin pong mga dancers, kung mayroon man po tayong mga naiwang mga gamit o props na nasa Casa Chidora, please do get them dahil baka po magsara ang Casa Chidora at maiwan na po yung mga gamit po natin doon. Please be mindful. And yung pong mga ginamit po nating props during, before, and after our performance, please be responsible in getting all of them para po makapagbigay po ng maganda at malawak na space sa susunod. Maraming salamat po. And of course, before we move along to our last contingent, let me have another ambush interview to our Board of Judges. Once again, as we celebrate this once in a year celebration, napaka-blessed ko po as I'm invited as the host for this year's Street Dance Festival. Talagang na-witness ko po yung galingan na rin kayanakan at talaga pong naku pong ka-proud ka rin pong manungkulan na may kapag-craft la pong makanining kasanting apiyalben. And misasan metong lapura yung taong at syukeni, albayanda po inga galingan na rin anak. Sana po, magi kayo pong masanting ehemplo ka rin pong aliwa pa pong manungkulan at aliwa pa pong barangay na tukyanda po yung kaya kayong inumpisan. Dakal pong salamat. And of course, I'll be asking one of our judges for another ambush interview. Tanungin naman po natin si Ma'am Vilma Yalong. Ma'am Vilma, hello. Ma'am Vilma, what can you say? Hello, good evening po. Kaya kayo nga, sabihan ko. Magaling lang ang po din kaya katamong anak. Grabe na po yung energy. At yung kumong anya rin ka rin choreographer. Nandin pa ini. Ot kaya po din anak didilat lapa. Ma'am, nano po kaya ito? Mala mo po mambuli la. Sana alin na makanito. Maka-smile na mo. Dakal pong salamat. God bless. Happy Fiesta po. Among God bless po. Thank you so much, Madam. And of course, tanungin po natin ang ating punong inampalan. Our chairman of the board, sir. Kumusta na po ang pakiramdam natin ngayong from the junior and patapos na po tayo sa senior division, sir? What can you say?
to be honest, solid yung pagpunta namin dito. Nag-enjoy ako na makita yung mga tiga Balukok. This is my first time to be invited, and I would like to say thank you to my one of my teachers, si Ma'am Cynthia. Nakakatuwa kasi masakit sa ulo na di ko alam kung anong bibigay kong grade, kung pwede lang silang lahat manalo, no? Pero nakaka-proud lang as a Paliteños talaga na makikita yung skills natin, especially sa pagsayaw, and I would like to take this opportunity to extend my congratulations to all the choreographers. Sila talaga ang naging dahilan ng lahat ng makikita nating mga executions dito talaga. Palakpakan naman natin yung ating mga choreographers. Congratulations po. Siguro may point naman si Ma'am doon sa paglalabas ng dila, no? Pero ano yun may reason. Kaso nasosobrahan lang yung ating mga dancers. Isa kasi yun sa way talaga as a dancer, no, as a choreographer din, para ma-release yung pagod. Hindi ka hingalin. Kaso nga lang, yung mga dancers natin, sumusobra from the start to the end, nakadila lang talaga. So exaggerated lang yung dating. So again, congratulations to all the choreographers, to all the event organizers of this event, and happy Fiesta Barangay Balukok. Dakal pong salamat sa our Board of Judges. Ayun nga naman po, ulitin ko lang din po, dakal salamat karon pong kakatamong choreographers from the junior division up to the senior division. You serve as the backbone of everything, for without your knowledge and choreography, this wonderful production would not be that possible to happen. And of course, sa atin namang mga dancers na walang sawang nagpa-practice, nagpapagod for this very occasion, dakal salamat. I know that you will be ripping what you have earned for. May the best group win. Right after our contingent number 3, we will be having our Festival Queen Showdown. At mauuna po tayo sa ating junior division. Please do prepare sa lahat po ng ating mga Festival Queens ng ating junior division. Please do prepare because right after the last contingent, you will have your spot for the showdown. And so our lights and sound system, dakala salamat. Once again, just give me a cue if you guys set. And of course, we would like to thank the following CPC Banag, CPC Kaingin, CPC Cabio Bakal, CPC Kalantipe, CPC Concepcion, CPC Dungan, CPC Centro, and CPC Santo Niño. Dakal mo naman salamat, Balukok Barangay Council, Vice Mayor Peter Nuco, Mayor June Tetangco, Sangguniang Bayan ng Apalit, Casa Chidora, Rodrigo Sarmiento, and Sangguniang Kabataan ng Balukok. Dakal salamat. Once again, we will have our Festival Queen Showdown right after the last contingent. Please do prepare sa atin pong mga Festival Queens from the Junior Division.
Please give me a cue if you're set, guys. Sa bawat pagsikat ng araw, kagandahan ay matatanaw. Sa biyayang umaapaw, kultura'y nangingibabaw. Luzon, Visayas, Mindanao, pasasalamat ang sigaw. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Aking nandaan patungo sa tagumpay, paglilingkod sa ating kapwa aking iaalay. At magpatuloy sa ating pagpapatay dahil ikaw at akong pining nagbabanyuhay. Bawat pagsibol may dalang hiwaga, nagmula sa ating napakasa. Bawat isa ay mayroong halaga. Oras natin ngayon, ito na ang panahon. Simulan na ang panibagong umaga. Hanapin natin ang bukas ng malaya. Huwag mong palipasin ang pagkakataon. Ihasik ang biyaya tulad ng kahapon. Simulan
ketiking marangle, Diyos yung bakit. Ketiking marangle, dakalo pagkabi. Ketiking marangle, Diyos yung bakit. Samot ninyo nabihin, kekatangi kalingwan, lalapit na kayatuan ng King Diyos tunay malam. Kanilan magsayam, isasan metong magdaon, luwal na at mapagnani aliwang sirya. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, Diyos yung bakit. Ketiking marangle, dakalo pagkabye. Ketiking marangle, Diyos yung bakit. Kahit saan ka man patungo, iniwanag ang pag-asa sa bawat sulok ng mundo. Ikaw ang kahit saan ka man patungo, iniwanag ang pag-asa halina't tawag at tapakin kamay, tumambay ng The Ihalat Barangay Concepcion! This one will have your group photo opportunity. Coming up next would be our Festival Queens Showdown. Please get ready sa ating pong junior division. Once again, makisabi kami pong mayap, karon pong kikatamong bisita at manalbe kita pong kikatang entrance area. Please give our dancers enough space. Bangkanita po, mabilis po. Yung kikatamo pong movement, tanggap po kayong katataulian. Dakal pong salamat. Once again po, yung pong may mga sasakyan pa po sa Casa Chodora, pakikuha na po yung ating mga sasakyan o motor.
baka pong magsara po yun at malak po ang inyong sasakyan. Maraming salamat po. Actually, isasara na po. Na sir. Ayun sir, please. Yung po may mga sasakyan pa po na nandoon for the third time around, pakikuha na po. Masasarahan po kayo. Maraming salamat. Once again to our tabulating committee, dakal pong dakalas salamat. Parish Media Ministry, dakal pong dakalas salamat. Pakitinantala pong maragol pong space, bangkanita po, agad la pong miluwal, din karela pong ginamit a props. Thank you. Once again, we are down with our free dance interpretation among our junior division and senior division contingents. Now, as we move along to the next part of our competition, we will have our Festival Queens Showdown. Ayan, dakal pong salamat kaya kayo pong usual cooperation. Maraming salamat po. Of course, if we come across, let us also acknowledge the Fiesta Executive Committee, CPC Banag, CPC Kaingin, CPC Cabio Bakal, CPC Kalantipe, CPC Concepcion, CPC Dungan, CPC Centro, CPC Santo Niño, Balukok Barangay Council, Vice Mayor Peter Lucong, Mayor Jun Tetangco, Sangguniang Bayan ng Apalit, Casa Chidora, Rodrigo Sarmiento and Sangguniang Kabataan ng Balukok. Marakal pong marakalas salamat. And, of course, bago po tayo magpatuloy, karon pong kayanakan at supuket ang ito pong statue ketang babo na po makisabi kayo pong mayap nung malyari baba kayo po ken po bigla na pong ginalaw yung gamata yan, may bigla kayo. Na? Sige na po. Yung mga nandoon, please, baba kayo. Po bigla na kayong pinitik ng gamata yan. Na, may baba ko ang bigla. Thank you so much. Ayan, thank you so much. So, I'll be calling now our festival queens from the junior division. At habang inihintay po natin sila, pwede po ba akong makarinig ng malakas sa palakpakan Barangay Kalantipe? Wow, gumanabundong. Nasaan naman ang mga supporters? Barangay Concepcion! Truly blowing this night. And of course, sa mga supporters, Barangay Balukok! Marakal pong salamat. Kita kayong suporta. Once again, tinatawagan po yung ating mga festival queens from the junior division. So please proceed right here as you're about to do your showdown.
Festival Queens of the Junior Division, Barangay Balukok, Calantipe, and Concepcion, makipunta na po dito para po sa inyong showdown. And of course, before we have our Festival Queens, let me just reiterate our guidelines. Ma'am, please. Grabe naman pala ma'am doon karolang costume na prepare. Talagang aliwaing ketang term ang batak, binatak ng karolang performance. Thank you so much guys. Yes, tsaka talaga akit mo talaga, Karela, na talagang peghandaan day ni Ngaldongay ni. Kaya nga, maski na mag-collapse la, di ba? Ating magkulangan na lang oxygen. Sabi da kasi sobrate ang energy level ng Yes. buridang ibye. Hindi lamang po ang husay ng pagsayaw ng bawat miyembro ng inyong grupo ang ating bibigyang pansin, kundi ang husay at galing din ng inyong mga kani-kaniyang mga queen. And of course, bago po tayo magpatuloy sa ating programa, let me just read our guidelines for our Festival Queen Showdown. For the sake of those who are here listening with us, ito po ang ating guidelines. Each Festival Queen shall be given 30 to 60 seconds to introduce herself, after which she shall perform a solo dance presentation using the hymno of Nuestra Señora de la Divina Pastora with drum and sped-up version, covering the time stamp from 0 to 50 seconds. The individual score of the Festival Queen has no bearing on the overall score of the group. Festival Queens will be judged separately and will compete for the Best Festival Queen Award. So magkakaroon po tayo ng ating Best Festival Queen Award mamaya, isa po sa junior at isa po sa senior division. And of course, this is the criteria for judging the Festival Queen. Introduction that conceals confidence, poise, creativity in introducing herself to the audience, how well she captures the attention from the start, and it is 30%. Next is beauty and stage presence, that includes overall appearance, charisma, expressiveness, and the ability to engage the audience during the performance, 20%, and the dance performance, ability to execute dance movements with proper technique,
rhythm, and coordination, 50% for a total of 100%. Ma'am, panibagong sakit sa ulo na naman ito sa ating mga judges. Yes. Alam po natin, nakita po nila nag-perform kanina ang kanilang mga queens sa lahat ng kanilang mga competing groups. Pero ngayon, mabibigyan sila ng pagkakataon na mas lalong ipakita ang kanilang galing. Solo performance after Yes. they introduce themselves. Of course, again po, ipakikilala po muna nila ang kanilang sarili. Then right after that, magkakaroon po sila ng solo dance performance. I believe everybody is ready. Handa na ba ang lahat? Okay, before we start, energize muna tayo. Nasaan ang mga supporters ng Barangay Concepcion? Parinig ng palakpakan, Barangay Kalantipe. Make some noise, Balukok! Iba talaga kapag balukok. Ladies and gentlemen, huwag na po nating patagalin pa. Let us now have the Festival Queen Showdown. Beginning off with the Festival Queen of Barangay Balukok. Keti Malaus Kopo, Barangay ang progresibo, Baryo Asagana king pamagawang bibingkan nasing manyaman, Malaus ko at kekayang balikan. Mayop, Abegi, Balukok, Yakupo, Iquinia, Nevales, Valdepeña, King Edad, Dalabingadwa, manalakaran ko po, King kakatamong patrona Nuestra Señora de la Divina Pastora, Bibye Kapaldanon, Tune amate nakan, mangat ka, uling pagmaragulda ka, balwarte de balukok! Nuestra Señora, la Divina Pastora. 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 Nuestra Señora, panalangin po kami. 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 Kung kaking grasya, pagwan na pinamariya, ang Jesus anak mo, dahil mo kami kaya. Okay kami pagtulungan, palayo kayo pumulusan, di kami kitang indot, doon ni Diyos para supun. Oras ng kasakitan, agad yung kayo pong saukan, kaya kami pong kapiayan, palayo pong nandisya.
Hingkikin papaglate o usan ang kalate Maneke pumalilik na laging matuloy Sa Senyora de la Divina Thank you so much, Festival Queen of Barangay Balukok. And now, let's now have the Festival Queen of Barangay Concepcion. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Kelly Jane Liambao, 13 taong gulang na. Hindi lamang representasyon ng kagandahan, kundi sagisag ng isang mayaman na tradisyon at matibay na pananampalataya mula sa Concepcion, Barangay Concepcion, Viva Viva Apo Divina, Arriba Arriba Bibingka Festival! Nuestra Señora, la Divina Pastora. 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 Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Ang kaking grasya, kulwang na binwalya, ang Isus anak mo, tayo mo kami kaya. Okay kami pagtulungan, panayag kayo kung bumusan. Bigyan ka kami nito, turod ng Diyos para supun. Di oras ng kasakitan, agad yung kayo pong sawapan. Kaya kami pong kapiayan, palayo pong nandisyonan. Hingkikin papaglate, o Thank you so much, Festival Queen of Barangay Concepcion. And now, let's now have the Festival Queen of Barangay Calantipe. Mayap abengi po kay kayungan. Yaku po'y Crisalina Aragon, Manibat King Barangay Calantipe. Hep hep hep, nano tara King Barangay Balungong. Nuestra Señora, la Divina Pastora. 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 Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Ang kaking grasya, huwag na binwalya. Ang Isus anak mo, tayo mo kami kaya. Okay kami pagtulungan, panayag kayo kung bumusan. Bigyan ka kami nito, tulog ng Diyos para supun. Di oras ng kasakitan, agad yung kayo pong sawapan. Kaya kami pong kapiayan, palayo pong nandisyonan. Thank you so much, Festival Queen of Barangay Calantipe. And now, ang gagawin po natin will be a grand showdown. Once again, magsisimula po tayo sa ating mga festival queens. And right after that, kasama po ang ating mga dancers.
This time talagang pagalingan na tayo dito, guys. Kailangan ipakita ninyo na kayo ang likas na mamumutawi. Are you ready? Ladies and gentlemen, let's welcome our junior division in their Grand Dance Showdown. Nuestra Señora, la Divina Pastora. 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 Nuestra Señora, panalangin mo kami. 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 Ang kaking grasya, pagwang nabihin ng panira, ang susanap mo, dahil mo kami kaya. Okay kaming pagtulungan, panay at kipupulusan, bigay ng kitang indo, loob ng Diyos para sukun. Oras ng kasakitan, agad yung kipong saukan, kaya kami pong kapiayan, palayo pong nandisyanan. Kingkipin papaglate, o usa ng kalate, panay kipong mandilig, nalaling matulig. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Santa Maria, panalangin mo kami. Tunang Kristo, panalangin mo kami. Puring malililit, panalangin mo kami. Luning mga bos, panalangin mo kami. Luring medigo hindi, panalangin mo kami. Dudaling sa lunan, panalangin mo kami. Turing malyalig, panalangin mo kami. During alang palat, panalangin mo kami. During meulila, panalangin mo kami. During melonatoy, panalangin mo kami. During kapayapan, panalangin mo kami. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami. Ladies and gentlemen, a beautiful execution of our festival queens and dancers from the junior division. Wow, such a spectacular performance we are having right now. Grabe, sino ba ang pinakamagaling? Magmumula ba sa Barangay Bayukok? Pwede rin sa Barangay Concepcion. Baka naman masungkit ng Kalaltibe. We will find out later as we proceed to the announcement of our winners right after our senior division. Dakal pong salamat.
Dakal pong dakal salamat. Sige, pwede na kayong bumalik muna sa inyong mga kuta to have a moment of relaxation. Huminga muna kayo dahil mamaya babalik muli kayo for the announcement of winners. And now, sa pagpapatuloy po ng ating programa, tawagin naman po natin ang ating mga kalahok para sa ating senior division. Before anything else, we would like to acknowledge the following: Fiesta Executive Committee, CPC Banag, CPC Kainin, CPC Cabio Bakal, CPC Kalantipe, CPC Concepcion, CPC Dungan, CPC Centro, CPC Santo Niño. Also, we would like to thank Balukok Barangay Council, Vice Mayor Peter Luco, Mayor Jun Tatanco, Sangguniang Bayan ng Apalit, Caset Chedora, Rodrigo Sarmiento, and Sangguniang Kabataan ng Balukok. Dakal pong dakal salamat. Once again, bigyan po natin ng maaliwalas na daanan ng ating mga queens para po agad silang makapasok dito. Maraming salamat po. Okay. Announcement po. Lahat daw po isasama na yung ating mga dancers from the senior division para po dire-diretso po tayo sa ating grand showdown. Once again, lahat po ng participating groups, dancers and queens ng ating pong senior division, makipunta po dito para po tuloy-tuloy po ang ating showdown. Dakal pong salamat. Parish Media Council, dakal salamat. Our tabulating committee, dakal salamat to our lights and sound system. Manakal pumuring salamat. Here they are approaching the center stage. Once again, please do give way sa ating pong mga dancers para mabilis po silang makapasok sa tanghalan. Dakal pong salamat. Once again, lahat po ng mga dancers sa ating senior division, makipunta na po dito at maglugar po kayo sa likuran po ng inyong queen. Dahil mamaya sa showdown po ng queens natin, kayo po ay sasabay na rin na mag-showdown. Thank you.
Maraming salamat po sa mga choreographers ng ating mga dancers for providing them the utmost choreography that you have had. Maraming salamat. And sa mga parents naman po na nandito, sa mga magulang, thank you so much for allowing your child na mag-participate sa ganitong klaseng patimpalak. Maraming salamat po. Once again, tinatawagan po yung mga dancers from Kalantipe. Samahan po ninyo ang inyong festival queen dito. Maraming salamat. Once again, para po sa kaalaman ng lahat, dahil kararating lang po ng mga dancers from Kalantipe, we will have first our queens. They will be introducing themselves. So papakilala po sila na magkakaroon sila ng solo dance performance. Then right after po ng tatlong queens, magkakaroon po ng grand showdown. At habang sila po ay nagsi-showdown dito sa harapan, kayong mga dancers ay sasabay na sa inyong showdown. Maliwanag? Okay. I believe everybody is now ready and set. Let us have the Festival Queens Showdown among our senior division, beginning off with the Festival Queen of Barangay Kalantipe. Magrasya at Maya Pabengi kay Kayungan, Yakupo ininyo may silamak, menibatan, King Baryo nung nokarin mi papanantabe at abe-abe. Gile, gile, Kalantipe! Viva Bibingka Festival! Viva Nuestra Señora de la Divina Pastora! Baka na napuputol ka. Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Ang aking grasya, Juan na Virgen Maria, ang Jesus anak mo, dahil mo kami kaya. Okay kami pagtulungan, panay ang pagtulungan, bigyan kita rin ito, tulog ni Diyos para sukun. Di oras ng kasakitan, agad yung kayo pong sawapan, kaya kami pong kapiayan, panay yung pong nandisyonan. Hingkil kang pamaglagay. Thank you so much, Festival Queen of Barangay Kalantipe. And now, let's welcome the Festival Queen of Barangay Balukok. Menibatan, King Barangay, tutong dili kong pagmaragol,
Apong Divina Pastoria, ingke kaming patron. Ing lugar nung no karinya pagdiwang, ing kafiestan ning bibingkang nasing manyaman. At nung no karinyo adalanan, ing mga luwala sa gabumpale ing tanam. Ako po iishin, Lanabel Valdez, galang, ingke kayong mutiyaning Balukok 2023 at Miss Sapali 2024 second runner-up. Kakatuwan, king malugod tamong patron, Viva Nuestra Señora de la Divina Pastora! Manalakaran, king masagana at mga slagabye, tara na, malaos ka, King Baluarte de Baloco! Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Kung kaking grasya, pagwang na Maria, kang Jesus anak mo, tayo mo kami kaya. Okay kaming pagtulungan, panayag kayo kung lulusan, di kaming kaming ito, turod ng Diyos para sipon. Yung oras ng kasakitan, agad yung kayo pong sawapan, kaya kami pong kapiayan, palayo pong mendisyonan. Thank you so much, Festival Queen of Barangay Balukok. And now, let's welcome the Festival Queen of Barangay Concepcion. Maligayang Kapestan Barangay Baluco! Viva, viva Nuestra Señora de la Divina Pastora! Mula sa sining at indak ng mga mananayaw ng asikan si Cultural Troupe. Ako si Samantha Eunice Basilio, 14 na taong gulang, tagmula sa barangay na kung saan hitik sa itlog ng itik at itlog ng pula, pagawan ng matitibay at magagandang diban. At sagana sa gintong ani ng palayan, walang iba, ipinagmamalaki kita. Viva Abong Sima, Barangay Concepcion! Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Kung kaking grasya, pagwang na Maria, kang Jesus anak mo, tayo mo kami kaya. Okay kaming pagtulungan, panayag kayo kung lulusan, di kaming kaming ito,
Hingkit papaglaki o pusa ng kalaki, panigyan po magpili kung lalaling matuli. Thank you so much to all our festival queens. And now, the moment that we all have been waiting for, our grand showdown. Once again, lahat po ng ating mga queens, pwede po silang mag-move forward. And yung ating naman pong mga competing dancers ay sasabay po. At ito na ang pagkakataon kung sino ang pinakamaangas sa pagsayaw. Ladies and gentlemen, let's welcome our senior division in their grand showdown. Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Kung kaking grasya, huwag na binibali na, ang susalat mo, dahil mo kami kaya. Okay kaming pagtulungan, panayaw kayo kung lulusan, bigay kayo kaming indot, lugod ng Diyos para supun. Oras ng kasakipan, agad yung kayo pong saupan, kaya kami pong kapiayan, panayaw pong nandisyonan. Hingkit kang papaglaki, o pusa ng kalaki, panayaw kayo pong magpili, kung lalaling matuli. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Santa Maria, panalangin mo kami, Tunang Kristo, panalangin mo kami, During malilili, panalangin mo kami, During nangabos, panalangin mo kami, During medihong hindi, panalangin mo kami, Dunaling salungan, panalangin mo kami, During maldaling, panalangin mo kami, During elang palag, panalangin mo kami, During meulila, panalangin mo kami, During melonatu, ipanalangin mo kami, During kakayapan, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami. Viva Divina Pastora! Wow! Tremendous! Palakpakan naman po natin ang ating mga dancers, including our festival queens sa ating senior division. Maraming salamat. In a short while, we are going to announce our winners. Once again, tinatawagan po right now ang ating mga dancers and queens from the junior division. Makipunta po dito, paki-assist na lang po sila. Senior division, please. Move forward. Senior division. Once again, yung ating pong mga junior division, makipunta po dito.
dancers, and festival queens. Thank you. Once again, please give enough space sa ating pong mga dancers as they enter and approach the court. Dakal pong sige po. Thank you so much po. Once again, ulitan namin po, dakal salamat ka rin pong kaya katamong malugod, a choreographers na many muna king masanting at talaga namang breathtaking na production. Dance presentation, festival dance presentation na talagang winitness mi po ngining kabeng yan. Dakal salamat. Tinatawagan po yung mga queens ng ating junior division na makipunta po sa harapan para sama-sama po yung ating mga queens. Once again, yung po mga festival queens coming from the junior division, please proceed po sa harapan para magkakasama po kayo para sa wonderful mass dance performance. And so our dancers, habang ginagawa po natin mamaya yung ating mass dance performance, I would like you guys to enjoy the moment. Okay? Wala na pong scores dyan. Okay? Tapos na po yung ating mga scores. They are being tabulated at this moment. So yung mass dance performance natin, mamaya kayong lahat, my piece of advice, just enjoy the moment. Okay? Thank you so much. Abanti kayo ng konti. Pero yung ating mga dancers, kung mangyaring mag-move backward kayo ng konti, sabi ng ating mga photographers, para tamaan kayo ng magandang lighting. Okay? Para maganda yung resemblance ninyo sa camera. Wow, beautiful. Thank you. Are you guys ready? Once again, please do wear your perfect smile and enjoy the moment. Kung handa na ang lahat, okay, ladies and gentlemen, let's welcome our dancers for their mass dance performance. Nuestra Señora de la Divina Pastora, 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 Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, panalangin mo kami, Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Nuestra Señora, panalangin mo kami. Kung kaking grasya, pagwan na binibali na, ang susalag mo, dahil mo kami kaya. Okay kaming pagtulungan, panayaw kayo kung lulusan, bigay kami kaming indo, turod ng Diyos para supo.
Marami pong kapiyayan, palayo pong nandisyanan. Hingkeng papaglagay, o pusa ng kalaki, maneke po mandilig, nalaling matulig. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Tunang Kristo, ipanalangin mo kami. During malililit, ipanalangin mo kami. During mga bus, ipanalangin mo kami. During medyo hindi, ipanalangin mo kami. Dudaling sa lundan, panalangin mo kami. During mandaling, panalangin mo kami. During kailang palad, panalangin mo kami. During may ulila, panalangin mo kami. During may tulato, panalangin mo kami. During kakayapan, panalangin mo kami. Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora, Nuestra Señora de la Divina Pastora. Nuestra Señora, ipanalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami, panalangin mo kami. Viva Divina Pastora! Palakpakan naman po natin our dancers! Later on, we will be announcing the best among the best. At sa lahat po ng ating mga contingents, maraming salamat. Ngayon pa lamang pinaabot na po namin on behalf of the committee, pinaabot na po namin ang aming walang hanggang pasasalamat sa inyong pagpapaunlak sa our invitational Interbarrio Street Dance Festival. Dakal pong dakal na salamat. And of course, gusto ko rin pong pasalamatan ng ating mga magulang na hanggang sa mga oras na ito ay nandito ang kanilang presensya para suportahan ang kanilang mga anak. Ngayon, dakal pong dakal na salamat. To our choreographers, propsman, production team, costume maker, mga nandito po sa co-production, maraming salamat din po. And to our board of judges, who never say no sa pagpapaunlak ng invitation, marakal na salamat. Balo ko po, nasakit ko po buntok. Minom na kayo pong paracetamol, kauli po tabale. Anyway, I believe you will just enjoy every single moment na sinelebrate mo po tonight. Dakal na salamat. Okay, so this time, pwede po tayong mag-picture taking muna with our official photographer while we are waiting for the final result. Ayun na, ilang saglit na lang, ibibigay na po sa akin ang resulta at atin ang i-aanunsyo kung sino nga ba ang tatanghaling Grand Champion.
Mga kaibigan, this is the moment that we all have been waiting for. The announcement of winners at magsisimula po ang ating pag-aanunsyo sa ating Junior Division. Are you ready? Here we go. I will be announcing first our best festival queen. And may I just say sa lahat po ng mga festival queens ng ating junior division, palakpakan naman po natin sila, guys. Hindi po biro ang kanilang pagliyad-liyad kanina at papagpakita ng exemplary performance for you guys. Pero sabi nga nila, there will always be a single queen who will wear a crown. And she is from our best festival queen, junior division, is from garnering an average score of 96.02%. Our best festival queen goes to... Congratulations, Colonel Tipe! Of course, our Best Festival Queen Junior Division will be awarded by Brother Noli Caligua. And the representative of our Hermano for the Fiesta Committee 2026. Once again, our Best Festival Queen from the Junior Division from Barangay Calantipe. Let me call in the presence po of Among Elmer, please. And of course, the remaining queens will also be receiving a consolation prize. Okay, maraming salamat po. And now, let us award our second runner-up. Our second runner-up, garnering an average score of 89.50%. Our second runner-up is from Barangay Balukok. Makipunta po sa harapan, dancers ng Junior Division of Barangay Balukok. Dito po kayo sa harapan to receive dancers po ng Balukok. Sige po, dito po kayo sa harapan for you guys to be recognized and receive your awards. Thank you. Our judges, please do the honors. Once again, our second runner-up is from Barangay Balukok.
Let's just wait for our judges to fill in spaces. Once again, mga kaibigan, palakpakan po natin second runner-up from Barangay Balukok. Congratulations. And now, two groups remain. One of them will be awarded as our grand champion. Once again, ang akin pong babanggitin ay ang ating first runner-up. That means, ang barangay na hindi ko tatawagin ay ang ating grand champion. Ulitin ko po, ang aking tatawagin ay ang ating first runner-up at ang hindi po mababanggit, sila po ang ating grand champion. Here we go! Our first runner-up is from Barangay Congratulations once again sa lahat. And of course, sa ating pong mga audience na hanggang sa mga oras na ito ay nandito, maraming salamat po sa inyong presensya. Okay. Our first runner-up is from Barangay Concepcion! Barangay Concepcion, please do the honors. Please proceed in front as your award is our first runner-up for this year's Interbarrio Street Dance Festival. Once again po, for the fourth time around, para po sa kaalaman ng mga drivers na may mga sasakyan pa po sa loob ng Casa Chodora, pakikuha na po. Dahil isasara na po talaga. Ngayon na mismo, kapag nalock po kayo, wala po kayong sasakyan pa uwi. Please, pakikuha na po yung mga sasakyan po natin. Thank you. Once again, mga kaibigan, palakpakan po natin our first runner-up from Barangay Concepcion. Atas po tayo ng konti, guys. Ayan, thank you. Guys, compress tayo ng konti, compress. Okay, beautiful. Yung choreographer po ninyo, pakisamahan po sila sa picture taking, guys. Yung Sir, another shot with the presence of their masterful choreographer. Dakal salamat. Maraming salamat. And now, here is the back-to-back champion. Palakpakan po natin Barangay Calantipe!
Once again, sa lahat po ng ating mga remaining groups, lalo na po sa ating senior division, sasamahan po kayo ng inyong mga choreographer sa ating pong photo opportunity. Maraming pong salamat. Once again, palakpakan po natin, back-to-back champion, Kyle Tipe! Announcement po, sa lahat po ng mga magcha-champion ngayong gabi, kayo po ay magpe-present sa arrival ng ating original image ni Nuestra Señora de la Divina Pastora sa May, kailan ba kasi? May 14, ne? May 14. So magpe-present kayo, sasayaw kayo sa arrival ng original image ni Nuestra Señora de la Divina Pastora dito sa sentro. Once again, congratulations to all the winners in our junior division. And now, dumako na po tayo sa pinakahihintay at kapanapanabik na anunsyo para sa ating senior division. We will begin the announcement of our best festival queen. Our best festival queen from our senior division is from Barangay, garnering a score of 97.40%. Our best festival queen is from Barangay Concepcion. Judges put the award of our best festival queen, and our remaining queens will also be receiving their consolation prizes. Nakalipong salamat. Pa-announce na ng 3 milyon na lang daw yung naiiwan doon. Again po, bago po tayo mag-announce ng winners, mayroon pa raw pong 3 Mio na motorcycle na nandoon sa Casa Chodora. Kung ayaw po ninyong ma-impound ang inyong mga motorsiklo, pakikuha na po ito. 3 daw po, 3 pa raw pong motor ang nandoon. Okay? Here we go. We shall now announce our second runner-up. Here is our second runner-up is from Barangay Concepcion. Please to see the front together with your choreographer. Thank you so much. Sige na po. Move forward, guys. Samahan po kayo ng inyong choreographer, please. And compress para magkasya po tayo because our judges will filling in the spaces. Thank you so much. Once again mga kaibigan, palakpakan naman po natin Barangay Concepcion.
Nakalapong salamat. Thank you so much. And now, 2 groups remain. One of them will be hailed as our this year Grand Champion. Once again, just like my announcement a while back, I shall be announcing our first runner-up. Ibig pong sabihin, ang hindi mababanggit ay ang ating Grand Champion. I won't keep you waiting. Mga kaibigan, our first runner-up is Barangay! Thank you so much, Father Elmer po. Palapakan tayo po, Father. Pauli na po ning makamining klaseng tiyalben at nakaganapan niya nagla po kayong kasal pantayanan at gelingan dompong at syungan po Kenny. Palakpakan tayo pong masikan! Wow, dakal salamat. Okay, take a deep breath, hold your horses. Our first runner-up is from Barangay! Ang ating pong babanggitin ay ang ating first runner-up. Ibig sabihin, ang hindi po mababanggit ay ang ating grand champion. Baka po kasi yung iba dyan, isipin na yung binanggit ko, yung winner. Clear na po ba? Beautiful. Our first runner-up is Barangay! Barangay Balukok! Once again, in-invite po natin ang Barangay Balukok to receive your awards hailed as our first runner-up. Makipunta po sa harapan ang grupo, ang inyong queen together with your choreographer. Thank you so much. Sige guys, make a moment in your style and compress para magkasya po tayo as our judges will be approaching you guys, joining you for your group photo opportunity. Congratulations once again. Palakpakan naman po natin first runner-up from Barangay Balukok. Mga kaibigan, all hail to your back-to-back victory, Barangay Calaltipe! Once again, congratulations, Barangay Calaltipe, as you have bagged your back-to-back champions. Compress, guys, compress.
Okay, move backward a little bit para magkasya tayo at maganda yung lighting nyo. Okay, beautiful. Move backward a little bit, guys. Konti lang, konting backward lang. Para kuha kayo on lahat. Thank you. Savor the moment and provide them your winning smile. Mga kaibigan, palakpakan po natin back-to-back champion, Barangay Kalantipe! Sa lahat po ng mga teams, kaya kayungan po, dakala-dakala salamat from Barangay Balukok, Barangay Kalantipe at Barangay Concepcion. Karingay-ganaga na choreographers, propsmen, de karelang akasawop, kareng coach, dakala-dakal po salamat sa nakitutuking banwa, kareng kay katamong MDRRMO, kay nga palit, dakal po salamat kay pamanantabe, kay MDRRMO ning Kansinala, kay katamong MDRRMO ning Baluco, kay katamong Philippine National Police, dakal po salamat kay pamanantabe, kareng hanggang Chapel Pastoral Council, kareng kay katamong judge, kareng media ministry, kay katamong host, dakala salamat, at kareng kay katamong sponsors, dito pa ba? Detangya ka. At kareta pong sablang Emi Abanggit, kaniting kabengyan, dakala-dakal pong salamat at mimingat po kayong pamanuli. Reminders po sa mga props nyo sa Casa Teodora, sa simbahan, pati sa patio ng parokya, ala pong malalakwang props. Ayun na kayo po papaglinisan ating misa bukas. Dakal po salamat. God bless everyone. Tonight, we have opened the culmination of good years and the festivity of culture to honor our sponsors, suppliers, dancers, choreographers, and everyone who just gathered here at this very moment. Dakal salamat. This has been Angela Santos saying, Maya pabengi at mabuhay ka, Divina Pastora!
Yung mga comset po,